What's up, Cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Radio. Yo, what is up, Cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio. Napapakinggan, napapanood sa paborito niyong YouTube channel, Dog TV. Siyempre, pwede niyo na rin mapanood sa Spotify at sa lahat ng podcast streaming platforms. Panibagong Sunday Habit, panibagong kwentuhan, sigurado marami na namang values, nag celebrate na naman yung mga manok. Man, one of the most requested episode dito sa podcast. Isa sa mga pinaka comment ng mga tao kada Sunday. Finally, he's here. He's an entrepreneur, artist, designer. Ano pa bang hindi nito kayang gawin? Ewan ko, leasing officer na rin yata sa mall. <laughs> Kahit dyan ako magpunta, nandun na siya, nandun na yung brand niya. Para sa lahat na nagre-request, ladies and gentlemen, Cybergang, Frank Mendoza. Yo, thank you bro, thank you. Wonderful introduction bro. kumusta ka? Thanks for having me here and also congratulations sa napakarami episodes, 100 plus. So, yes. job well done for the both of us bro. Congrats. Yeah, thank you, thank you. Thank you Frank, finally you're here. Um, kamusta ka? Maulan, how are you? Good bro, good. Just, just another day working and you know, and excited daw to be here also para magpag-usap and everything. With uh -huh. the gang also, so Sorry. shout out, shout out sa dito sila koy. Yeah. Dito ntoo join, sure Pudong, dollar to peso and laki ka. Yeah. But going back, Frank, congrats with MNLA. Thank you sir. Thank I I you. I'm seeing your expansion. It's it's been tremendous lately. Yep, thank you. Um, yeah, tuli tuli lang bro, like reinvesting, mm -hmm. reinvesting everything I earn. Uh, Malay majority talaga ba lang sa business. So that's what happened. Um, first store twenty twenty two, January. Tapos um, five stores Plus, uh, sorry, plus four stores at the end of that year. Wow. Tapos the year building uh, four stores locally and one stores Australia. So that's the expansion where we're at right now. Okay, ten stores, physical stores. Correct, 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 correct. In two years. Yeah, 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 yeah. Pero the digital brand has been existing since twenty fifteen. So yeah, but that's two years. Ten physical stores in all prime locations. expanding mm. in the western in the grabe yon sa san ba yun? southern hemisphere na ba yon yung <laughs> Australia parang Adelaide so <laughs> wow medyo baba, yeah. okay so balikan natin yung story na Emily I want to know si Frank sino si Frank paano siya ano siya nung bata like pangarap mo ba to pangarap mo na ba magkaroon ng ganto? um, maging part ng isang influential enterprise maging owner, CEO ng sarili mong brand. Ano ano ba si Frank dati? Mm, when I was younger, hindi siguro ganito kaklaro. klaro mm -hmm. Pero I had an idea. So, to give you an example, I think when I was in grade 4, natago pa ng mom ko yung dream board. Pinagawa kami ng dream board. So, sa dream board na yun, makikita mo, meron akong mall. Wow. Mm -hmm. So, parang gusto ko ng mall. Gusto ko tumira sa rooftop ng mall, something like that. So, at grade 4? Mm, mm. You wanna live in the penthouse of your own mall? Yes, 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 yes. Okay. So, uh, I think this would be somehow in line kasi nasa retail ako right now, diba? Mm -hmm. So, I think, in, yun, hindi siya ganun kaklaro pero I had an idea na I want something like this. I want to build, create an, a custom experience na sa tingin ko will make other people enjoy their, make, uh, enjoy their time habang nandoon, parang ganun custom experience. I like that. Mm. It it seems like you really like curate everything in your life, no? Yes, yes. Parang sa isip ko kasi madalas I want to maximize what I have right now. Mm -hmm. Kung ano mang binigay, kung ano mang resources, kung ano mang merong budget, kung sino man kakilala mo, o kung ano man. I mean, you can, kung pwedeng bigyan tayo ng iba-ibang ingredients. Mm -hmm. We can come up with our own recipes. Parang ganun, di ba? So parang gusto ko gumawa lagi ng magandang recipe out of the ingredients na meron ako right now. Kailangan kahit ano siya, gourmet dish yung mabibigay mo. Something like that. Correct. What, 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 what made you have a standard of that? Hmm. Ano nga ba? Siguro kung titignan, kasi I think pag, pag binactrack mo sa bahay lahat nagsisimula eh, for me ah. Yeah. Parang a piece of it sa bahay nagsisimula eh. So I think both my parents ganun eh parang may pagka-perfectionist sila pareho. Are they entrepreneurs so, also? Yeah, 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 yeah. Then so. So um yung mother ko halimbawa naka 9 out of 10 kasi exam. She's gonna be like, isa na lang, di pa nakuha. Parang ganon. <laughs> okay, okay, okay. <laughs> May pagka-perfectionist sila. so Yung father ko naman, sa education side, hindi siya ganong ka-perfectionist. Pero pag halimbawa, let's say, naglilinis kami ng spark plug ng kotse. Okay. Kailangan, wala talagang matirang kahit butil na kalawang dyan. You know, like mm -hmm. pag pinakatok niya ako ng kotse, dapat wala akong ma-miss out na nakamasilya dyan. Dapat ma-point ma, -point, oh, ma -point out ko sa kanya na o oh, sa left front fender mayroong minasilya. Doon Menyo siya makapan. particular. Yeah. Mga so, technical stuff. Right, right. Okay. so So, magpapa magpapapicture siya, family picture. Yung bata ako minsan. O, oh, ikaw kumuha ng picture natin. Boom. Pakita ko sa kanya. Sabi niya, oh, tabingi dito, tabing dyan. i center mo kami. Ganito, ganito. At kita yung background. Ganun, ganun. So, parang bata pa lang ako. Everything I do, kahit nga pagsagot ng telepono, naalala ko yung pag-hello. Yeah. After ko mag-hello, like, lutuin nila ako pareho. Na, ba't ganun yung hello mo? Ang lousy. <laughs> wow. Hello lang ah. <laughs> okay. Pati yung pag-hello ko sa telepono, ikikriticize nila na, yeah. dapat ganito. Ganito ka dapat para ganito yung tunog mo, ganito, ganyan. So like, for example, pati yung buhok ko. Mm. okay. Uh, there's one time parang wala ako pa mahaba, magulo, everything. Tapos may pinakilala sa akin sila ka nila I had to go there may kinuha ako something pinakilala ako tapos sabi nila parang kinuwento nila sa akin na yung feedback daw nung kamiting nila sa akin hindi masyado maganda parang umbam na anak parang ganun yung dating sa akin nung no <laughs> ka nila as like few years after inamin sa akin ng mami kung di naman talaga okay they were just saying harsh words nagpagupit ako after nun eh okay parang sa, <laughs> inais ko ngayon yung self image ko right after that thing. kasi yun nga yun pa, parang hindi naman tal hindi, hindi naman talaga sinabi nung meeting nila yan pero para ayusin kay sarili gumamit sila ng ganung technique parang ganun so every little thing kailangan kahit papano perfect as yung kung may capability ka na perfectin siya perfectin mo siya that's how i see how you run your shit really it's curated well produced mm -hmm when I come into your stores, I can feel it. Na you've touched it. Thanks, bro. All the details. And now it resonates to me kasi ganun ka growing up. Mm, right, right, right. Finest, no? Right, right, right. But okay. sa school, eh, sinasabi kasi dun sa school namin lagi na uh, every morning yun parang uh, do, doing ordinary things extraordinarily well. Yeah. So, sinabi And, ni St. Pinil din parang ganun. O sila sa lahat. Whoever. Pero long way, di ba? Yeah, tumatak just, just talaga sa isip ko. Just by practicing it. So, mm, mm, yeah. ordinary thing, do it extraordinarily well. Like, do give it the extra mile. Ano pang mabibigay mo, parang gano'n. Props kasi on those um, situations wherein pinupulis ka na pwede mo naman sabi, isipin na kontrabid. May mga moments tayong ganyan eh. Lahat tayo bilang anak. O parang mm -hmm. lahat ng pagkontra nila, hindi pa natin na i-realize -re na para sa atin eh. Correct. Para sa, before siguro, ewan ko kung pinagdaanan mo rin, pero parang, yan? pati yun, papakailaman. Mm -hmm. of Lagi course, na lang of ako mali, yung mga ganun. Of course, of course. Pero when you get into your reality na, and you're running your own shit, you're standing on your own, marirealize mo, buti na lang tinuro yun, no? So ang galing nung sagot na, part of it came from the ho home. Mm. No, sa bahay talaga. You appreciate it after some time. Uh oh. Kaya tinuturo ko siya sa younger brother ko. Okay, so I, para, you para, have siblings? Yeah, yeah, yeah. One. Ah, oh, okay. So, para, kumbaga, mag-get over na niya yung face na naiinis siya kapag kinikriticize namin siya. Kasi siya, ang dami na namin magkikriticize. Oo, oh, kasama, kasama siya, ka ba? pa. Kasama pa ako, di ba? Mami, daddy plus kuya ba? No? <laughs> Correct. So, parang pressure talaga, di ba? Mm -hmm. Pero sinasabi ko nga sa kanya na parang i-get over mo na tong face na to. Huwag mo nang tignan na masama to. Gusto lang namin talaga yung best para sa parang gano'n. Uh... And I think talagang hard times talagang create thick skin, you know? Correct and the, the the world is really really chaotic and tough tough yeah unfair mm, right okay so you somehow you're built for this i think so i think so para to magalaw ng more than a decade sa ganitong industry i mean ako yung tipong taong mabilis ko ma-realize kung gusto ko ba yung isang bagay or hindi okay like i i switch up right right then and there pag hindi ko to gusto cut it off pag gusto ko to Kukomit na ako dyan. Nakikita mo kagad yung equals eh, no? Yeah, kasi maraming beses na nanasayang yung oras ko eh. Oo, oh, then. Tapos marirealize mo later on na konti lang pala yung oras, tapos ang mo pang gustong gawin. So you'll start to think about how to spend that time very wisely na. Kasi konti lang siya eh. Yeah, yeah. You can't earn back time eh, di ba? And it's just 24 hours every day. Oo, oh, yun pa kailangan mo pa matulog on time dun. <laughs> <laughs> di ba? Nakukulangan Simpli, ka. Simple, pero challenging siya. Yeah, that's so hard to do, yeah, Tol. Oh, di ba? Yeah, We're talaga, being so unfair to ourselves ba, na de deprive ng sleep because of work. Totoo, totoo. Pero yeah, kailangan yun, guys. Very important. Right, right. Oh, big deal sa akin ng sleep. Kasi mm -hmm. one-third nga siya ng buhay mo eh. Tama. about it. Tama. So, kailangan ganong kalaking attention din ibigay mo sa kanya. So, nasabi mo kanina, Bali lang ako ulit. Sabi mo kanina, you've been more than a decade. Paano nag-start to lahat? Ano, ano ang mga nagawa mong businesses before na sinasabi mong nagsayang ka ng time bago ka napunta dito? Actually, madami. Iba-ibang klasing businesses, bro. Pero yung related talaga sa clothing, okay. yung first venture was uh, second year college. Nung unang pwede na ako mag-travel abroad alone. Okay. Pagdating ko ng 18, ang gusto ko talaga mag-travel agad ng walang parental guidance. mm -hmm. Kasi pag 17 bill, kailangan mo para sa yung papers eh. Yep. Para makatravel ka, di ba? So pagdating ng 18, lipad ako papuntang Bangkok kasama kong girlfriend ko noon. Mm -hmm. Tapos doon namili ako ng mga damit. Binenta ko sa mga klase ko pag uwi. So yung buong expense namin sa trip na yun, nabalik, tapos kumita pa. So, so dun pa lang. experience. Okay. Hmm. Pero before that, nakita ko yung business model na yun sa mother ko naman. So, uh, sa Green Hills, ganyan, binigpapabili may, may sa kanya, bibili siya ng maraming marami sa Bangkok, tapos dadali niya, susupply niya sa Green Hills. Oh. So, nakita ko yung business model na yun. Ah, pwede pala yun. Pag nag-18 ako, gagawin ko rin yan mag-isa. <laughs> Oo, parang ganun. Di ba? Parang enjoy kasi nakapag-travel ka na, Yeah. Tapos nakapag-business ka pa. Covered by expense mo. Oh, covered by expense mo. what more can you ask for? So, um, okay to. Okay to. Tapos gusto ko yung ginagawa ko na nagpipili-pili ng damit. Kasi napansin ko na noon, palang early stage, may skill na talaga ako sa pagpili ng damit. Eh. Mm -hmm. Like ma yung mom ko sa damit. Pati yung isang tita ko na ginagaya ko yung forma niya, lesbians siya. So parang ma siya sa damit. Tapos tinuturoan niya ako, naalala ko, <coughs> si Tita Joy. Punta kami sa store, iba sa People or People, naalala mo yun. Tapos mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. sabihin niya, dapat mabilis ka pumili. Kung ano yung catch ng attention mo, practicein mo na, dapat nasa spot mo yung maganda agad. So Tama. within like five minutes, nakapili niya siyang tatlong t-shirt, dalawang pants, boom, sa counter na kami. Tapos every time sasama ako sa kanya, ganun siya. Pum, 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 niya. So parang ako, nasanay ako na bata pala. Shop ako, and go, no? Oo, oh, kailangan mabilis pala ako pumili. Alam ko na agad kung ano yung maganda sa rack na to. Out of 20, wow. pick ko na yung 1 uh, to 3 pieces na mga ganda dito. Kung wala, alis ka na agad sa shop na yun. When, when sinabi sa'yo yun? Kailan mo natutunan yun? Hmm. People are people. Siguro first year high school ako noon. Pero it resonates oh, grade again grade now. Six. Yun eh, nga, if na, looking back, di ba? Parang iniisa-isa ko ngayon yung mga na-experience ko nung bata kasi na ma- mako-connect ko siya kumbaga sa current uh, situation ko, di ba? Na ang dami pa lang uh, uh, situations dati na yeah, it, it, resonates to who I am right now. Tapos kino-connect ko siya para mas kumbaga mas stronger ngayon yung character na binibuild ko ngayon kasi alam ko talaga na ah, I'm built really for this kasi ito yung mga na experience ko. Galing kasi baliin ko lang pagpupunta ka sa sa MNLA meron kagad isang piece na magka ng mabilis per rack. Mm. I don't know if it's curated like that or siguro mm. preference na lang ng iba't ibang tao. Yun, pwedeng mm -hmm. buong rack na catch yung attention niya pero laging may nag stand out. Right, right. Pero aside from it, tinuruan ka nung situation na yon kung paano magtipid ng oras. Correct. Correct. <laughs> diba? ba? Correct. Kasi yun nga eh, bakit mo nga naman nahawakan yung isang garment, isang piece ng matagal, paikot-ikot ka dun sa loob ng store ko, hindi mo rin naman bibilhin. Right. Ang galing nun ha. That's so much of value. Well, yung sinasabi mong value na oras, ngayon ko lang na, nga na realize na parang, ano, sa family namin, laging... Ganon ka, oh. Laging ganon. Parang wala akong nakita sa amin na nakasama ko tapos hindi kami mag-uusap or mag kami for like more than five minutes. Hindi eh. Laging may papagawa sa akin, may ituturo sa akin, may kukwento sa akin or something. Tapos parang nagmamadali. Parang ganon. Parang may gusto silang ipasa agad sa'yo. I don't know. Halimbawa, lolo ko, kahangout ko. Hindi pwedeng wala akong gagawin. Iyatag yung typewriter, mag-type ka. So, <laughs> Habang so, hangout kayo? Oo. Oh, Nagkikwento siya? Yeah, or mag-type ka. Mag-aral ka paano mag-type. Or turuan niya, labas siya ng cards. Turuan ka mag-solitaire. Alam mo, yung bata, tapos parang, kailangan may ginagawa ka. Laging dapat may ginagawa ka. Tayuan niya ako ng court. mag so, may gagawin ka, ganyan. Lola ko, tuturo sa akin yung family history, yung business ni Lolo, business ni ganyan, business ni ganyan. So, lagi talagang parang walang tambay moments, parang ganun. Grabe yung foundation na yun. Hmm. Nakataon siguro na puro ganun yung mga tao sa pamilya ko. <laughs> I don't know. Okay, what did you take in college? Uh, nursing, sobrang layo. Okay. <laughs> Oo. Oh. <laughs> nursing, okay. <laughs> Tapos, um, by college din, na-realize mo na na gusto mo na yung, yun nga, um, mag-travel, masagot yung travel, kumita pa konti, or at least... Oh, kaya ako nag-nursing, kasi gusto ko tumira sa LA. Mm. Tapos malaki sweldo dun eh. Yung tita ko naka-Porsha, tas dami niya Rolex. Sabi tsaka, yung story niya, gusto ko rin yan Sabi niya, umag oh, ka. Lahat ng RN sa California, bolin Basic, eh. di ba? Oh, basic oh. sa kanila yun. magkasi sila, ganyan. Oh. Diba? Sabi niya sa kanilin, oh, Vegas ko. every weekend, mga gano'n, no? Oo, oh, sabi niya, madali lang yun. Dali-dali lang nung ano, yung schooling niyan tsaka exams, madali. Pati trabaho, sobrang dali. Sabi niya sa akin, mm -hmm. oh, okay, sige, ganyan, ganyan. tas yun yung kinuha ko tuloy. Kasi sa isip ko, nagbe-business naman na ako, hindi ko na kailangan aralin. Sa bagay. Diba? Kung ano na lang yung madaling makakadala sa'yo abroad. Parang ganun. Okay. Which, mali pala na that at least given a chance, sana sa business talaga ako nag-focus. Pero okay din kasi natuto ko sa health, which is malaking mm -hmm. mm -hmm. factor. di ba Sobrang tayo ko natutunan about health for the, for those four years. Eh. So, nakakita ko ng mga tao may sakit. Mm -hmm. Nakakausap ako ng mga tao may sakit. Naging cautious so, ka ngayon. Oo, oh, iba rin yung experience sa pag -treat. niya. Oo, oh, iba rin so. Sa pag-treat mo oh, eh, no. pa ng self. Alright. That's, that's, that's a very good ano point na ito yung tinake mong course, pero na-realize mo rin. Pero meron ka pa rin, kumbaga, meron ka pa rin win eh. Mm. Pero yun nga, nag-catch up ka sa um, mga business learnings eh, no? Right, right, right. Pero the whole time din naman, business inaaral ko eh. Like, sa ako sa school, pinapakinggan ko si Robert Kiyosaki napakinggan mm -hmm. ko si Napoleon Hill hindi mm -hmm. ko nag-aaral talaga nung tungkol sa so, school naka-audiobook ka? audiobook all the time all the time that's very nice yeah. and yeah, yeah. yeah I think ano rin Frank importante siguro talaga yung foundation nga no na mo ngayon na mas naiintindihan ko kung bakit ganun si Frank Mendoza kasi to be honest like two joints is different Like sila ko yung mga story nila from Sorrento is different from your upbringing for sure. Mm, mm. Pero nag-click kayo eh. Mindset correct. na yun eh, ba? Diba? Correct, correct, correct. Pero understanding na you came from this type of family, it really makes sense na ikaw nga lahat yun talaga. Mm, mm. ba diba? Parang that's claiming it. Right. Pero I think ma marami kaming differences for sure. mm -hmm. Pero yung foundation as a person, tingin ko may mga simil similarities din kami. Like, um, o oh, gang-gang shit, pero polite sila pag kailangan. Alam mo yun? Mm-hmm. Mm -hmm. Pag kailangan sa kausap, polite kaya. ka. Kaya? Kaya lumevel. Alam mm -hmm. mo yun? Yung pananamit nila, yung linis nila sa katawan. You know, parang may same frequency rin kahit papano eh. Na kaya nagki click yung isang crew sa tingin ko. Mm-hmm. Kasi hindi pwedeng masyado kayo magkakaiba, kundi magka-clash lang kayo palagi. Pag-opposite na opposite, no? Correct. You have to be at par at some point. Mm -hmm. Parang sa crew namin, okay sila sa balance. Kung isa-isahin mo nga yung, yung crew talaga namin, na-realize ko ito nag-Taiwan nag kami. Parang, dang bro, para tayo X-Men kasi sobrang weird. Yeah. Sobrang weird pag inalam mo talaga yung buhay ng bawat isa, like... Sobrang weirdo talaga na may kanya-kanya palang special skill. Parang ganun. Mm -mm, mm -mm. Superpowers. Oo, biglang <laughs> may ganun pala na, ah, ang galing nga. Kaya pala tayo nagka-click-click ganito kasi pare-pareho tayong weirdo. Iba-iba so yung ginagawa natin pero pare-pareho tayo basically weird. Tapos, yun. Okay. An chill chill kami lahat eh. Uh, Nakita ko nga parang kailan lang yung Taiwan yon, bumiyahe ka no? Yeah. And ano rin, no? Parang nakita ko rin na nangyari yun. Nag-shoot nga parang four, four years ago. Before pandemic, nag-Taiwan din yata sila at nag-shoot naman din sila ng music video from that. Doon ko naman nakita, um, nakita na parang sino nagsabing parang hindi maangas kapag may milk tea sa music video. di ba? Naglalakad lang siya doon, may milk tea, may boba pa, di ba? <laughs> parang, oh, di ba? Pwede pa rin, hip hop pa rin, di ba? <laughs> Wala lang. Parang, tas eto, bumiyahe kayo ulit and then, I'm sure, productive na naman. At hindi pa natin napapanood kung ano yung mga nangyari doon. Hindi pa natin nakikita lahat. Pero, 18 ka, bumiyahe ka na. Ngayon, eto recent trip mo. Anong masasabi mo, Frank, na importance ng traveling? Kasi ka well-traveled ka eh. What is traveling for you? Mm, most important thing is siguro yung matuto ka makipag-interact sa ibang lahi. Mm -hmm. So for example, merong isang dog trainer na mm -hmm. meron siyang dog school okay. Veteran vet, veteran na siya sa industry na yan Sabi niya, the best dog school ay yung dog school na tumatanggap na iba-ibang breed ng aso mm -hmm. Why? Kasi per breed ng aso, merong trait na nangingibabaw okay. Ngayon, kung yung aso mo, sinama mo sa iba-ibang klaseng aso Iba-ibang trait ngayon siya, kaya niya mag-adjust Right? Tama. So same as the human race, depende sa lugar, depende sa culture, sa tradition, sa religion nila, may kanya-kanyang traits yung mga tao. Correct? So when you travel, mapupunta ka sa international standard tuloy. Kasi paglapag mo dun, hindi mo pwedeng ipilit sa kanila kung ano kay, kung ano yung culture mo eh. I-embody sa kanila kung, oh yeah. Di ba? So, kailangan kahit papano may adjustment kang gawin. May adaptation. Adaptation, correct. So, yun yung, I think, pinaka-importante natututunan ko na now I learn kung paano maging international standard as a person and when it comes to doing business as well. You, you think, that's why you're saying it is important, eh? Pero, why do you think na parang keeping up a standard as a business person and, you know, in your personal um, treatment sa buhay lang. How important is that to keeping or having that standard? Certain um, understanding kung ano yung gusto mo, hanggang saan yung gusto mo at ano yung ayaw mo, di ba? Ano yung bagay na gagawin mo, ano yung bagay na hindi mo gagawin. Pero kaya mo rin naman. Mm -hmm. Pero because you have that standard, you're not gonna do that. Mm -hmm. Why do you think that's important? Hmm. I think what's there left to do? Eh? kung pag-iisipan mo, ano pa bang gagawin mo sa buhay mo? pagay okay. Bukod sa i-curate siya. Oh, then, no. Di ba? Would you let, would you rather let other people curate your life? Or them dictating what you what for you to do? Oo. Oh, or mm -hmm. ikaw na lang yun mismo. Kasi uh, other way, you still live eh. Dalawa lang yan. Either sila yung makakapag-dictate ng gagawin mo or ikaw mag-dictate sa sarili mo. Di ba? I think parang ganun siya. So I'd rather take the wheel Parang gano'n, di ba? Koche ko to parang gano'n. Ako na mag-drive. Ba't ko ipapadrive pa sa iba? parang Ganun ko siya tignan. Wow. Tapos, I feel blessed kapag nare-realize ko rin na I have the capacity to earn mm -hmm. or build a life na na I can share. Kasi more than siya para sa akin lang. Be a blessing to other people around Oo. you. Oo. Parang yung nabigay sa akin ko, bus siya, pwede ako magsakay ng mga tao. Mm -hmm. You know. So, ganoon ko siya tingnan. Uh, that's that's so important to know, know na. Parang ikaw yung perfect example na you acknowledge all the blessings and you make sure that you're maximizing everything. Correct. 'Di ba? Yun yes. talaga 'yung pag-maximize mo nung oras, pag-maximize mo nung meron ka. Like for instance, magkaiba, dalawang tao parehas may isang milyon, pero paano mo gagamitin yung isang milyon? Magkaiba yun Diba? Alam mo, ang laking factor din yan kung gaano ka creative ka gumastos eh. Creative gumastos. Can you... Can you? Kasi yung ibang tao, hindi sila ganun ka creative gumastos. I mean, halimbawa, para sumaya yung lifestyle mo naman talaga, you don't need that much eh. Unless may mga gusto ka lang talagang i na goals or targets or material things sa buhay mo. Pero kung creative ka lang gumastos, madali naman sana talagang maging satisfied sa buhay eh. Kung alam mo lang talaga kung saan mo ilalagay, hindi yung pag may nakita kang program ng society mo, nabilhin mo, bibilhin mo agad eh. Madali mm -hmm. ka ma-persuade and everything. Mm -hmm. Wala kang control basically sa financial uh, department ng buhay mo. Pero pag nagkaroon ka ng control doon at creative ka kung paano ka gagastos, let's say merong ang 1,000 pesos to spare. Okay. Kailangan mong sunugin yun yung let's say budget mo na na earn mo kasi nagtrabaho ka and everything. Okay, mm -hmm. 1,000 ka would you rather, let's say, buy data pang internet tapos mag -games ka? Or let's say, may motor ka, pag mo, ride ka papuntang Tagaytay with friends? Di ba? Totally different experiences, totally different learnings na makukuha mo. Pero isang libo pa rin yun. Yep. Di ba? So, gaano ka ka-creative? Paano mo si-stretch out yung pera para may makuha kang experience pabalik? balik mm -hmm. Na mag Magpo-fold ng marami pang possible na isang libo. Right. Pabalik. Right, right. Kasi, at, tama ba? Alam, alam mo ba yung word na memento mori? Pag narinig ko kasi sa kapatid ko yun na... Memento mori. Oh. I'm not sure kung yun ba yun. Mm -hmm. <laughs> Pero parang Japanese word siya na um, always live like it's your last day. Mm -hmm. Yun yung meaning niya. O, parang ganun yun. yung eh, ko oh, tama yung word na yun. But, so do you put that in mind? Oo. Oh, oh. Like when you wake up, that's... I'm gonna make the best out of this day. Yeah, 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 yeah. yeah. Hindi na siguro consciously, subconsciously, pero subconsciously na siya nangyayari. Pero, yeah, yeah. G ganun gusto ko. Parang gusto ko everyday, ma-perfect ko yung araw na yun. Parang ganun, ma-perfect ko siya. Paano yung imperfect na araw? Um, sige, bigyan mo ako ng example na um, it ito yung isang araw na hindi mo na perfect. Anong itsura nun? Okay normal lang normal so fruit okay. mababaw lang for example napacheat day ka nang ano may nawala ka doon sa sa self control mo a bit okay or halimbawa kinulang ka ng content na ipopost. post okay okay or may kailangan kang gawin tapos hindi mo nagawa oh or target mo today 100k 99 lang kahit isa lang yun no oh it matters kasi nag-set ka ng goal sa sarili mo eh kahit diba? isa lang 'yun, hindi mo hindi mo hindi mo ipapaslip yung sarili mo na. Okay lang, isa lang naman eh. Winning's winning, 'di ba? Losing is losing, doesn't matter. Kung 1.1k, 1 peso. Ano yung perfect na araw ni Frank Mendoza? Perfect na araw pag na-hit ko lahat ng no, yung goals ko for the day. Na kahit simple lang naman, let's say. Na-hit ko yung financial goal ko target sales okay. ko today, you know, um na-spend ko yung Oras ko, well, nahati ko siya. Mm -hmm. Socially, you know, research, work, workout. Mm -hmm. Yun, simple lang naman. Okay, okay. Bali tayo ulit. Paano nagsimula lahat to? Pa Sabi mo ilang years na ang MNLA since 2015? Yung, 15, yes. 15 years na ang MNLA? 2015 nagsimula. Okay. So that's... um 8 years. 8 years na. 8, 9 years. Can you tell me, can you tell us how it started? and why MNLA? Okay. Uh, for, bago ko nasimulan to, parang almost two years na ako nagsusupply for other brands. Mm, Baliin ko lang. I've seen um, parang, I was in La Union, mm. 2018. Mm. And nag-open doon yung isang sneaker store. And uh, they had this anniversary shirt na gawa ng MNLA. Mm -hmm. And that was my first um, understanding na si MNLA pala, hindi lang solo brand. Right. We do wholesale as well. Manufacturer din sila. Correct. O, oh, and then? Right. So, two years na ako nagma manufacturer for other brands. Tapos, nagpunta ako ng states, explore, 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 explore ako dyan. Tapos, yung dalakong mga damit, puro gawa ko. Okay. Then, napansin ng mga tao. Like, hindi, hindi ko na-experience yun na nilalapitan ka dahil maganda yung damit mo eh. Parang, doon tapos, sa Amerika yun pa? Yun eh. Oo, tapos sa Amerika pa. Tapos, yun, parang, ah, big deal yun, ah. Parang as a, an entrepreneur, parang naka, uh, pwede to. Hinahanap nila kung saan ako nabili, saan galing, whatever, whatever. Tapos yung kasama ko, nagkaroon ako ng tropa doon na itim. Okay. Sabi niya sa akin, oh, designer ka. Sabi niya, umuwi ka ng pinas build ka ng company, ng brand mo. And that's what I did. So, doon mo lang siya na... Hmm. Yes. Ang nasa isip ko, long term na magkakaroon ako ng brand. Pero napadali nung nangyari nung nag-America. Nung sinabi nung black friend mo na oh, oh. designer ka. Oh, oh, Siya, yung nag, siya yung validation, designer ka. Ganun? Oh, oh, Kasi, oh, yun, yun na. Wow. Kasi dami na nga lumalapit na. Shoutouts to that guy. Oh, pati pagkasama <laughs> ko siya, Parang ginawa pa nga niya nung nakabuo na ng brand, binenta niya dun eh. Sa Amerika, binenta niya sa LA. nag pa siya, no? Oo, oh, nag siya. Like two days na uubos na isang box. Like, oh. Ganun. oh, sa Melrose ikot siya, ganyan. Okay, okay. O oh, sige. Um, ano mo yung purpose mo dun sa pagpunta mo ng Amerika? Actually, to explore. Tapos gusto ko itry yung American lifestyle. American dream na okay. lifestyle. Tapos may mga ka lang na design pieces mo. Personal clothes. Oo. oh. Yung pamalit mo lang talaga doon, baon lang. Ko talaga. Oh, personal ko lang talaga siya. Accident, no? Oo. Oh. Okay, oh, and, and, then, sige. Tapos yun, spent time there for like three months, tapos six months. Tapos so, umuwi na ako dito, full on negosyo na talaga. Mm -hmm. So, tahian, everything, um, research, research, production, manufacturing. So, yun. Basically, yung foundation na ng business, nag-start na ako mag-build noong 2015. Okay. First release ko Feb 28, 2015 sa SMX. Nag-release ako sa isang event ng CSB. Okay. Organized by Saint Peniel. Okay. Tapos, yun, 80% sold in 2 days. Okay. Yung collection na binilled ko, first ever collection. So, yun, natuwa ako sa results na parang, ah, na-appreciate nga talaga ng mga tao. Like, okay, they fuck with my brand, they fuck with my designs. Tapos, yun, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na. Facebook. Tapos, if I remember it right, ako mm -hmm. ata yung sa alam ko, unang gumawa ng website sa mm -hmm. Pilipinas. Na local clothing brand? Yes. Okay. Tapos yun. Pero other than that pala, habang binibuild ko si Emily, syempre sa una hindi naman ganun kalaki agad yung Boom income. Boom eh. eh. oh, Pero nasa isip ko na agad nun palang Lamborghini. Eh. Lamborghini talaga ba? Oo, eh. oh, ganun oh, eh. na inisip ko talaga nun kung ano yung ano, on the side ginagawa ko. Okay, so, sa e-commerce nag-explore ako ano ano, nag dropshipping ako ano ano. So. Okay. Nag-carry ka rin ng ibang produkto yes, para yes. mas mapabilis yung Lambo Dreams para ganun. Tapos ang nasa isip ko uh, pag nag-try kasi ako magbenta ng ibang products, mabibuild yung skill ko ng selling and marketing. Tama. Mm. -mm. ba? Diba? So yung skill din talaga ihabol ko dun. So Tapos no kumita pa ako. No Acknowledge mo na okay. <laughs> I'm good at designing pero I need to learn from marketing and selling. Correct. So you have to uh, touch other uh, products Correct. just to learn that. Para rin sa brand mo. Correct. 'Yan yes. turo sayo nun. Realization lang at one point kasi na na-realize ko na kahit gaano kaganda yung product mo, kung hindi mo kayang ibenta or i-market yan, ano mangyayari sa iyo? 'Di ba? Diba? Like si si McDonald's, it's not the best burger, pero mm -hmm. who, who who sold the most? burgers. Parang ganun. When you want a quick burger, you'll think about McDonald's. Ganun, di ba? Diba? So, sa akin, hindi naman McDonald's way, but I want the balance. Mm -hmm, mm -hmm. Gusto ko balance eh, na um, okay pa rin yung produkto, tas okay din yung marketing strategy ng brand. Okay. Hindi super pushy. Mm -hmm. Tapos hindi yung nagpupush ako ng pangit na produkto. Oh, ganun. So, okay. Gusto ko something long term, hindi for the hype or the trend. Okay, and then balikan natin yung mga sumunod na ano, tuloy-tuloy na siya. Inaral mo lang nang inaral 2015. Ano na yung mga naging moments naman ng MNLA? Ano yung mga next years niya na parang tumatatak na siya sa market, nakikilala na siya. Um mga moments, mga uh, big milestones ng brand moving forward bago tayo nakarating sa present moment since then. Hmm. Siguro nung nag-open na ng store sa BGC. Mm, on the Japanese Mall. Oo, oh, yun. Parang, oh, oh na-acknowledge na nila na, talaga kasi parang ako lang yung means local dun eh. Yeah. Di ba? So mm -hmm. parang, ah, isa, Parang, okay, they appreciate my, my stuff. Mm-hmm. Tapos, before that, nung uh, may deal ako na close sa Japan. Mm-hmm sila yung nag-distribute ng marami silang actually yung hawak na brand. Say, Billionaire Boys Club. Okay. Dito? Pro dinadala club, nila dito? Hindi, sa Japan. Okay. Japanese sila. Okay. Tapos, naghahanap sila ng Philippine brand na madadala rin sa Japan. Hmm. So, yun yung nangyari. So, um, pumunta pa dito like three times yung CEO para mamita ko. Tsaka si Bench. Okay. Tapos yun, yun, milestone din na, na, na mostly na tuloy-tuloy na yun na umiikot ngayon sa Japan yung MNLA. Like thousands of pieces na yung in order nila. Wow. Like, literally, ang dami na talaga. Introductory pa lang yan. Yes. Kung baga, hindi pa talaga establishing pa, di ba? Yes, Trying, yes. oh. So doon mo na recognize na, okay, they recognize the brand. It's working. Right. Right. Japanese yun eh. Maarte yun eh. You know, like, detail-oriented sila. Makikita mo naman, pag tumitingin sila maraming Japanese sa BGC, grabe, tinitingnan nila tahi. Quality talaga, no? Quality check, quality check. So, parang, oh, ayos, uh, ah. So, kung sa level nila gumagana to, okay, I, I can probably build more. Mas marami pa siguro yung taong makaka-appreciate nito, no? Tapos, yun, nagsimula na magkaroon sa mga SM. Tapos, yun. Pero no. actually, hindi ko pa nararamdaman. Hindi pa nga nagsisink. Like, tuloy-tuloy lang Ngayon lang, tinanong mo, milestone. O, oh, milestone. Ngayon, milestone. <laughs> wala, hanggat wala yung Lamborghini. Light work, no? Light work yun, no? Sa'yo, uh, no? Normal yun, no? milestone, pag may Lamborghini ka na na, ano, SBJ na Argentanian, yun. Yun ang milestone. Tapos milestone forged yung rims, o. no? Oh, yan. Sige, yan ang milestone. No? Okay, okay. Antayin, nababalikan <laughs> nyo yung podcast episode na to pag nangyari na yun. At mag-aaroon kami ng vlog nila kay Ka habang nakasakay doon. Hindi oh. ko alam mo paano kami magkakasang tatlo doon. Basta, yun yun milestone. Para sa ba bakit Lamborghini? Ah, ano ba? Tsaka bakit SVJ? Bakit hindi lang uh, Huracan? Hindi lang Huracan Evo o kaya performante. Bakit SVJ, the limited one? Tingin ko kasi, deserve ko yun eh. Parang, binibigay ko rin naman yung limited, limited na version ko eh. Kumbaga, Pang. Yung limited edition ko, binibigay ko naman lahat eh. So, ba't hindi, hindi, ako hihingi nung katumbas nun? Anong year? Kung ano yung pinakabago siguro kung ma-afford ko na siya. Alright. Spider. All right. Lagi ko sinasabi actually sa friends ko yun na um, mag-remit ka na. Lalo si Koy, lagi ko sinasabi, pinapaalala ko sa kanya yan. Dati hmm. na nakilala ko siya. Lumadang ako nag-uusap kami, sabi ko sa kanya, mag-remit ka na, mag-remit ka na parang hindi maintindihan ko una. Parang, ganito kasi parang kay God, may points kang naka-impact pag mabait kang anak eh. Mm -hmm. Ganon ko siya tignan. Parang, okay. parang SM points, parang ganon. Mm -hmm. Tapos, pag marami kang natutulungan, natuturuan, or na-entertain, tapos napapabetter yung buhay nila, tingin ko, may points na katumbas yun. Ngayon, mm. kung hindi ka hihingi, mm -hmm. ba't nga ibibigay sa'yo? So, pwede mo nang i-remit? Oh, hinihingi kanina. Redeem na. pala sorry redeem, redeem. Redeem. sorry. sorry. Oh, redeem. I-redeem mo na 'yung points mo. Parang time zone, no? Oo, oh. Ang dami mong ticket eh, 'di ba? Na diba? nanalo na, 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 na. kasi nga mabait kang anak e. Eh. Uh Oo. -oh. Marami kang natulungan and everything. O, oh, i-redeem mo kasi halimbawa, ikaw ikaw 'yung tatay. Mayroong tatlong anak. Mm. Mabait silang lahat. Mm. Yung dalawa walang hinihingi. Okay. Yung isa nang hingi ng Hot Wheels. Hmm. Sino unang bibilan mo paglabas mo ng bahay, pupunta ka ng mall? Yung humingi. 'Di ba? Alam mo na hindi mo na siya di ka na pinahirapan eh. <laughs> Bibigyan ka na nga pahirapan pa mang hula ng bibigay ko sa iyo. Anong kulay? Anong model? O oh, Lamborghini, na Agintani, SVJ, hmm. Spider. The list goes on. Buti tayo matatapos nang hihingin ko dito, bro. Pag tinanong mo ako anong gusto ko. You have ko? to be particular talaga, no? Ah, hindi tayo matatapos, dog. Sinasabi ko sa iyo, ang dami talaga nakalista lang. Kung ano yung gusto ko, kulay, model, Lugar, experience, kung ano man yan, experience man yan, material man yan, o ano man yan, nauna na yung pag-redeem ko. Parang ganun. Kasi hindi naman din ibibigay sa'yo yan kung hindi ka pa deserve eh. So what's the harm in asking? You have to ask for it. Oh. Particularly yeah. what you want. And then work for it on the, uh, of course. Bakit? Hindi din naman niya ibibigay nga Ay tumingi ka na humingi araw-araw. Kung wala kang kinikilos. Oo. Oh, kung hindi mo ginagawa yung mission na binigay niya na katumbas nun, mm -hmm. wala rin. Bibigyan niya ako ng mission na katumbas nung halimbawa gusto ko nga ma-afford yung Lambo. Bi hindi naman niya, hindi naman to fita commercial na lalaglag yung Lambo eh. Mm -hmm. ba? Diba? Parang mm hindi -hmm. ibibigay muna niya sa akin kung ano yung mission. Mm -hmm. Yung mga uh, side quest. Mm -hmm. Para sa reward na yun. Mm -hmm. Para makuha ko yun. So, ganoon ko sa tignan. So, lagi ko sinasabi sa mga tropa, mag-redeem ka na agad. mamaya, mamatay ka bukas. Hindi natin alam. Anday mo palang points, hindi na na-redeem. Gusto mo, kung ayaw mo mag-redeem para sa sarili mo, hingi ka na lang para sa akin. <laughs> <laughs> Basta i-redeem na natin yan. <laughs> Ipasa mo na yan. No? ba? Diba? Or for example, minsan, ayaw niyang humingi sa para sa sarili niya. Tanungin mo siya, wala ka bang gustong pagbigyan? Oo din. O, alam ba, billionaire ka na. Mm -hmm. Last time, merong um, tumawag sa akin, nagpa-consult siya. Mm -hmm. Politician siya, napatapos na yung term. Okay. Sabi niya sa akin, um, na ako sa angkan ko kasi, uh, siyempre, pinapasahan siya ng projects, mm -hmm. mm -hmm. yun, diba? Tapos, sabi ko sa kanya, huwag ka mahiya. Ang gawin mo, mag-give back ka. Di ba? Kung tinutulungan ka nila, that's good eh. Good karma yun para sa kanila eh. Huwag mong tatanggihan. Tanggapin mo, tapos mag-give back ka. Sabi ko, kahit ba, limbawa, billionaire yung tito mo, for example. Mm -hmm. Tito mo, billionaire. Tapos gusto ko niyang tulungan, bigyan yep. ka ng small business. Mm -hmm. Eh, nahihiya kang tanggapin. mm -hmm. Ayoko ng utang na loob. dada gusto ko self-made daw. Hindi, ganito mo siya tignan. O, tanggapin mo yung small business. Mm -hmm. Kumita ka. Mm -hmm. Ano ba naman yun? O, 10% ng kinita mo, bigay mo si Tito. Oo. Uh Oo. -oh. Uh -oh. E, billionaire si Tito, sabihin niya sa akin. Mayaman din niya kailangan eh. Tanungin mo siya. Tingin mo walang kailangan pagbigyan niyan. O tito, bilang mo si tita ng, ng bag niya o ano. Oo. oo. Or pwedeng bigay mo to ng pambili ng bike ni ano nung pinsan ko. Or yung most loyal driver natin na inalagaan yung pamilya, pwede mo i-reward. Right. Or hindi, pwedeng hindi rin pera. Pwedeng bigyan mo siya ng o bigas o kung ano man, di ba? Sari-sari store yung asawa nun. Right. So, so yung cycle ngayon, positive energy yung buong cycle. From start to finish, binigyan ka, inaccept mo, back mo. Compared sa nahiya ka, hindi mo tinanggap, tapos na yung cycle. Tsaka ego yan eh. Pwede rin. <laughs> diba? Naaya mo ng utang na loob. Inisip mo kagad yung sasabihin niya. No? Mm -hmm. Ang inisip niya nga lang, matulungan ka eh. Mm -hmm. <laughs> inisip mo na yung future. No? <laughs> Pag-usapan nila ako abang ano. No? Uh -huh. Kasa mindset pa nga. Uh -huh. Ang galing nun, na hindi mo pinutol yung cycle but kinumplete mo siya. Mm -hmm. Tapos ipapasa mo pa ngayon kasi oh then, parang pag may nakatulong sa iyo, parang hindi mo may babalik yung favor kung hindi ka rin nakatulong sa iba. Eh. Yun yung yeah. perfect na pagbalik ng favor eh. Pag naitulong mo na rin sa iba yung tinulong. Paid forward siya. mo na. Either paid back or paid forward or do both. Wow. Di ba? Oh, yeah. Kailan mo na-realize yan? Yung ganyan. Hmm. Or pinapractice mo na ba yan ever since? Or there's just a moment na parang, oh, ito yung, parang ito yung magaan na feeling na gawin na. Siguro, dati pa, pero na-instill siya lalo nung pinapanood sa akin ng, nung, dad ko yung movie na Pay It Forward. Oh, that's why. Oh, uh, then. Sabi niya, iyo panoorin mo to. Yeah. Pag may pinapanood siya sa akin, alam kong solid yung learning eh. So, bata ako nung pinanood ko. Oh, ganda nung loan na yun ah. Makes sense. Mukhang tama yung loan na yun Eight, the, four, and then from then, yeah. you've been practicing it. Right. Tapos meron akong tita na umuwi siya galing Amerika. Tapos mayaman siya sa states eh. Like mm -hmm. may pool yung bahay niya. Sa Orange County siya. like mm -hmm. Proper big time. Proper big time. Punta kami sa Green Hills. Tapos tinatanong niya lahat kami kung ano yung gusto namin each. Ako wala akong hiningi. Nahihiya ako. Pinoy. Hiya. Mm -hmm. Lapit siya sa dad ko. Ano ba yung anak mo nahihiya? Pag tinanong ako anong gusto mo, sabihin mo. Paano mo makukuha? Boom, pabili ako remote control na kotse. Okay, ganun lang pala. Mo, <laughs> sabihin mo no? nga mm. naman. Tapos one time, kumakain kami sa Shangri-La buffet. Tapos nakita niya parang pinipilit ko ubusin. Sabi niya, ayaw mo na? Sabi niya, oh huwag mo ubusin. Hindi mo na na-enjoy yung dinner natin. Oh, kasi pinipilit mo na lang yung self mo. Mm. Gawin yung ayaw mong gawin. Mm. Tapos siya rin yung nagsabi na huwag kang madamot sa kapwa mo kasi uh, lawyer na kapag tumutulong ka, tenfold ang babalik sa sa'yo. So, yeah. Is this the same tita na nurse? No? Iba pa. Iba pa. pang tita Dentist to. Naman sa dentist naman siya. Dentist Nasa medical field din, no? Oh, high paid yung mga <laughs> medical field. Tsaka <sabi laughs> yung mga dentist sa LA, bro. Hindi lang sila dentist. Tawag ano? sa cosmetic dentist. Right. right <laughs> Ganun ay, yun. Ay, malaki yung budget pag mapagawa ka sa kanila alam mo, nakikita ko lang din, Frank, na parang the way you process things, hindi lang siya finifeed sa'yo ng malinis na. Hmm. Hinihimay mo rin siya ng todo. Pinag-iisipan mo siya ng maraming beses. Tapos ina-apply mo yung sauce mo. Correct. Tsaka in-order ko. Paano in-order? In-order? I mean, hinihingi ko yung info. Like ko narinig na para ako sponge. Like ko narinig na dahil mong tanong, no? Bata pala ako narinig ko na yun, eh. So, curious ka na talaga. Yes, yes. Parang okay. bawat isang tao, tingin ko sa kanya, isang episode siya ng Netflix. Oo, talaga. Hindi lang episode, isang series siya ng Netflix. Parang ganun. So, Meron siya talaga. Anong first episode, panoorin natin? Parang ganun ko siya tignan. Tapos may hmm. matututunan ka. O, second episode, play natin. Mga okay pa. Ang, ang ano lang, ang sobrang finesse lang nung, nung, nung times na sa, sa ibang paraan mo tinitingnan yung sitwasyon. Hmm. Diba? Yung tipong ano nga lang eh, paggawa mo lang na mabuti eh. You know you're giving so much free game mm, mm, sa ibang mm -hmm. tao na better mo yung lives nila. Right, right. After that, pwede ka humiling eh. Correct. And correct. kung may edediman ka man sa tao, well, you, you're, you're just knowing your value. Correct. And, correct. and knowing that whatever you put out isn't free then na nakuha mo. Correct. At tinatry mo lang din siyang i-share. Yep sobrang dami pa natin pwedeng pag-usapan. Marami pa kaming pag-uusapan. Magbe-break lang kami nandito pa rin kayo sa paborito ninyong podcast. Kasama natin si Frank Mendoza. What is up cyberspace? Maraming maraming salamat sa suporta ninyo at panonood dito sa Dog Brock Radio. Hindi lang sa podcast, pati na rin sa iba pang programa ng Dog Brock TV. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ano pang hinahantay mo mag-subscribe ka na? I-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bago naming palabas. I-comment mo na rin kung ano pa yung gusto mong mapanood. So paano? Balik na tayo sa podcast. Yo, Cyberspace. Nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Dog Rock Radio po. Napapanood nyo tuwing Sunday dito sa YouTube channel. Siyempre, mapapakinggan nyo rin sa Spotify. Mapapanood nyo na rin sa Spotify. And um, shoutouts pala sa lahat ng nanonood dyan sa live chat. Shoutouts sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Kung hindi pa kayo pag subscribe subscribe na kayo. I-share nyo tong episode na to. Comment kayo sa baba. Babasahin namin yan. Kung ano yung mga tingin nyo, mga values na napulot nyo, may mga tanong kayo, comment nyo lang sa baba. Um, mga request nyo na gusto nyo mag-guest sa susunod, syempre, comment nyo lang sa baba. And um, huwag nyo kalimutan i-share. Sobrang, sobrang malaking bagay para sa amin na i-share nyo yung episode. Going back to Frank, Tol. <clears throat> so, itanong. So, balik lang tayo sa MNLA. So, nakapagbukas ka na ng stores. Um, gusto ko itanong, ito yung era ng e-commerce, Tol. Eh. Hmm. Ito yung boom yung e-commerce. I've seen brands no from pandemic, from the pandemic, 2020, who rose up because of e-commerce. Building mm. their own Shopify websites, being available on Shopee, being available on Lazada. Mm. At 2023, at 2022 na, feeling ko nagpipick yung e-commerce. Ikaw, nagbibuild ka ng brick and mortar. Bakit ka nagpipisical store? Anong nakikita mo dito? But yun yung ginagawa mo, you're competing directly to people are people inside the mall, uh -huh. Benz inside the mall, H&M, Uniqlo, and you're there. Uh -huh. What's your vision behind it? Why? Mm, I think ako, like yung sagot, there's only one way to find out. Eh. So I was just curious, paano nagtayo ang physical store? There's one way to find out, magtayo ka. Di ba? So, nagtaywa ko ng isa. Tapos, Where was the first one? Uh, Antipolo, Marikina Boundary. Yun, sa Marcos Sainate, Highway. Marcos Highway. So, Sainat Complex. Taywa ko ng isa doon. Tapos, ako numbers guy lang naman ako, data. Mm -hmm. It performed well. Okay. Sa tagong location. Mm, medyo remote. Remote. Uh -huh. You know, layo na nun, east side. Nakatago. Kasi nakatago. Kung di mo alam yung brand, hindi mo siya pupuntahan eh. Yeah. You know, walang foot traffic, zero. Oh, zero yeah, foot yeah. traffic. yeah Did good. Did good. ROI was fast. Fast, fast, fast. So, afternoon parang naging open na ako sa idea ng physical store. brick and mortar. So, that that's just a trial talaga? Yeah. Malapit yun sa bahay ko eh. <laughs> okay. Ano lang siya, parang gusto ko sana gawin yung parang uh, photo studio. Okay. Nagkaroon na lang ng retail. Nilagyan mo na lang din talaga ng stocks. O, oh, ginawa ko na siyang retail uh, sa una. Na parang okay, pwede rin ako mag-shoot dyan minsan. Ganun. Mm -hmm. Kasi malapit sa bahay. Mm -hmm. Somewhere where I can work efficiently na hindi malayo sa home. Yes, kasi alam mo naman matraffic sa Pinas. Mm -hmm. diba? So I was like 10 minutes away. Bumili pa nga motor para mas <laughs> malapit. Kasi mag-u-turn pa ako pag nakakoche. So motor ako, diba? <laughs> Tapos, yun. Ang nangyari, umukay yung shop. nag ako ng isa pa pamala. Like 15 steps away barbershop, coffee shop. Tapos doon ko nilagay yung photo studio sa likod. Okay. Una, photo studio Tapos sa harap, dapat retail. Pero naisip ko, um, parang gusto ko rin ng barbershop kasi nakakasela na ako pumunta ng Manila para every two weeks para magpag-upit. Yung kaibigan kong barbero, <laughs> okay, magkaibigan na kami, everything. para ka ka-creative gumastos, no? Ayoko na pumunta ng Manila para lang to get my hair done. Right, I'm right. gonna build my own barbershop right, right. right beside my store, mm, my workplace. Yeah, save time, look good, <laughs> get money. Parang Okay oh, check, creative check, spending check, habits. Yun yun, yun yun, dun na pumapasok yun 'di ba na magkano lang naman mag-setup noon. Pero yung taon doon pumapasok yung skill mo ng mm -hmm. people relationship kumbaga. Mm -hmm. Kahit gano'ng kadami pera mo, kahit pinakamagandang barbershop 'yung ma-setup mo kung wala ka namang barbero, mm -hmm. napasok sa iyo, wala rin. Yes. So meron na mer yun nakuha ko si Eldrin tapos yun we work together tapos naglagay ng coffee shop mm -hmm. tapos may photo studio doon tapos everything went well shop went well tapos online okay din then okay parang okay everything's doing falling good. into place yeah. yeah. Yeah, yeah as planned as planned uh, by Q3 diyan na nag-umpisa yung invites mm So si BGC Mitsukoshi mm -hmm. If I remember it correctly August Nag-invite na siya So you Hindi ikaw yung lumapit At nag-pitch na I, I want my brand inside your mall Hindi, hindi, hindi Wow <laughs> hindi. Okay O oh, parang Actually yung lumapit sa akin noon nag na siya before sa akin Para sa Venice Venice Grand Canal Mall Okay, okay Dito naman sa Makindi hmm, Makindi uh -oh. So yun, hindi, ko, hindi ko pa tinanggap yun Tapos yun BGC tapos, so the leasing officers sees value on the brand that they, uh, they are they're sure that you can give foot traffic to the mall. Correct. Tas bagong demographic. Yes. Yes. Kumbaga, yung demographic na ito, hindi mo bas, hindi basta basta pupunta ng mall ito. Eh. Wala pang proven concept na kung ano yung bibenta sa kanila. Oo, correct. Lalo local brand. Mm. So, ibang foot traffic yung madadala niya sa lugar. Ganon din yung tingitignan nila nga. ba diba? So, win-win situation. Tapos after that, sabi ko, parang gusto ako SM. Hindi ko alam kung paano ako gagawin, paano babayaran, paano papasok. OG na yan, di ba? Mm -hmm. So, sa SM, pina-reach out ko. I think, hindi Mega mo I forgot kung ano yung branch eh. Tapos, iba yung sumagot, ibang branch. Mm -hmm. Tapos, isa-isa na sila nag-invite. Wow. So parang siguro sinabi ng leasing officer dito na oh si MLA interesado check nyo to boom iba iba na hanggang sa sa south na branches in offer nila sa akin na parang ano nga sabi nito parang twenty percent na lang ng totoong rent yung babayaran mo oh wow. para para magtayo ako sa story nila just for your brand to be there yeah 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 yun yung equity na nakikita nila sa MLA. yeah yeah yeah, yeah. na okay lang na 80% off ka sa renta basta I, nandito exactly. ka lang oh. So, wow. Umabot na ng gano'n na hindi ko na alam. Saan ako kukuha ng pangkapital sa mga ito? Oo <laughs> oh, then. Kasi it's not light work anymore. Yeah, hell no. So, nung, at the end of that year, ang that ending na tayo ko, o oh, apat. Oh. In a span of two months. Yun, binuksan ko yung apat. Sabay -sabay ano sa headspace yun, mo nun? Ano thought process mo nung araw na magbubukas ako ng apat sabay-sabay bago matapos yung taon? Paano mo nilunok yung excited Moment ako Eh. Excited ako eh. Excited talaga ako eh. So parang adrenaline rush. Mararamdaman ko na lang yung pagod kapag hindi rin eh. Hindi ko na nararamdaman eh. Parang antok pala. Antok na lang. <laughs> antok na lang. No? <laughs> antok na lang. Kasi, Walang kasi, pagod, no? Oo, no, kasi masaya ka eh. Parang, damn, galing oh. Apat, ah, sabay, sabay. Tapos titignan mo, check mo yung story, yung progress, ganyan. Isipin mo kung ano ilalagay mo dun. Yung self-fulfillment, grabe, no? Mm, more Yes, pero iniisip ko rin yung mapapakalat mo siya eh. Parang Oo din. Oh, Papakalat ko siya Parang, okay. As we speak right now, may mm. ilang tao 'yung nasa loob ng mga stores mo ngayon. Mm -hmm. Imagine that. Right. 'Di ba? Right. Ilang transactions 'yung nangyayari at this moment. Mm -hmm. Mm -hmm. 'Yun 'yung mm -hmm. win. Oh, 'yun, 'yun, dun, dun na 'yung win na. Gusto ko nga 'yung value ng exchange eh, na meron akong nagagawa out of my energy. Mm -hmm. Tapos Bawa ikaw, bibili ka ng MNLA. Bibigay ko iyo yung energy. Mm -hmm. Energy yun eh. Yung pag-design, pag-coordinate. Energy ng ilang tao yun. Yung nagtahinon, yung nag-cut nun. Yung nagdala sa'yo. So inorchestrate in ko yung energy na yun. Tapos ipapalit ko dun sa energy mo in the form of money. Na ikaw naman, ikaw din gumawa ng diskarte mo para mabuo mo yung 1,000 pesos na yun. Tapos pag nag-exchange tayo, matutuwa ka, matutuwa rin ako. Gets mo? Ikaw, pagka-spend mo ng pera mo, gusto ko, more than nung na-spend mo yung maramdaman mong value niya. Yun yung win para sa akin. Tapos nabayaran mo ako ng tama. Kasi babayaran ko rin ng tama yung mga tao behind dun sa sa merchandise na yun. So orchestration na yun? Yes, yes, yes. Wow. yes. So parang ganun ko siya tingnan. Parang I'm part of this organization na uh, in-orchestrate ko siya para lahat kami mabayaran ng tama. Tapos yung consumers, makuha nila yung more than ng value ng pera nila. Value for money. Yes, yes. Yun yung gusto kong pakiramdam lagi. Yung ikikwento nila sa peers nila na sulit to sa akin. Right. Sulit yung pera mo dito. Sulit yung baon ko dito. Sulit yung diskarte ko dito. Right. Tapos yung tatag nila, ganyan, parang, oh, ayos, ayos. Tapos tumaas yung confidence ni ganito, tumaas yung confidence ni ganyan. Na, yun, yun. Like, yun yung wins talaga para sa akin super serious mo sa brand. You you study all the symmetry. You design it. Well, serious about the brand. Siguro serious about what I do. Yung brand, hindi ko siya, hindi katulad ng ibang tao na parang tingin nila, baby nila yung brand. Like, mm -hmm. Hindi ko naman siya ganun tignan eh. Parang hindi, hindi ko siya ganun tignan eh. Isa to sa mga projects ko. Ganun, ganun ko lang siya tignan. Hindi siya parang baby ko na ang alaga ako 'yung brand hindi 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 it's just how i do different projects so and sa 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 pagtreat mo sa project na to as MNLA like how much kasi dami mo ring ginagawa eh mm. i'm sure mm. you're a consultant also mm. 'di ba you're, mm. you're you're giving time to other people just to solve their problems Correct. but MNLA is how many percent of what you do right now say 70. Ah, it's the big project right now, kumbaga. Mm, biggest. Okay. Okay. Biggest. Why MNLA again? Um, nakita ko yung similarity ng Manila sa Los Angeles. In the sense na melting pot siya ng iba-ibang kultura. Mm -hmm. So I've seen different cities, mm -hmm. major cities. Yung Manila at LA, sobrang laki talaga ng similarities. Mm -hmm. Na pag sumakay ka ng public transportation, alimbawa, makikita mo iba-ibang lahi. Mm -hmm. Tapos yung energy pareho din. Tas yung energy, Tas more than that yung connection ng Pilipino sa California. Mm -hmm. Nandoon ni. Eh. So, parang yun. Gusto ko lang yun, yun yung gusto ko dun. Manila that, meets LA. O oh, kaya ginawa ko ganun parang minix ko siya together na ah, gusto ko yung lifestyle na dito, gusto ko how how parang diverse This, how diverse the city is. Kasi di ba sabi nga kanina, maganda matuto kapag iba-ibang breed yung kasama mo. Yes. So, sobrang bilis mo matututo nun kung iba-ibang breed agad yung kasama mo. Mm -hmm. Kaya gusto ko yung, gusto kong playground yung Manila at yung LA. LA. Nandun lahat, kumbaga. Present mm -hmm. lahat ng breed. Mm -hmm. Alright. Mm -hmm. Action. Pagka, pagkabago sa'yo, parang yung MNLA, parang Manila na rin. Eh, no? Correct. Lagi na may mispronounce siya, as lagi, like that. Lagi, eh, no? Lagi, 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 Pero MNLA talaga siya. MN plus LA. MN plus LA. Pero you can read it however you want. Para sa, para sa akin, as long as it sparks the conversation, I'm good. Yeah. As long as you understand what we're talking about, no? Oh, parang gano'n, no? Masa gets mo yung brand na yun. Tapos pag-uusapan nila na Manila yan, hindi, MNL, hindi, MN plus, hindi, Manila means Oh, bahala kayo, basta pag-usapan nyo. <laughs> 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 oh, then. Good. Oh, then. Good. Mm bali lang ako, may um, e musica, mm -hmm. di ba you were featured in one of bogoy na mixtape, correct correct, and that's something na ako mismo <laughs> nagulat, mm -hmm. what's the tell tell us the story behind it, how it happened, pa paano um, what uh, persuaded you to you know hop on that uh, song, do that Or is it something na ginagawa mo na dati? Is it something na um, part ng mga plans mo na nakalista? Um, nasa bahay ako nila ko'y one night. Okay. Tapos parang napag-usapan na namin previously pa na nag, nagsusulat din ako. Mm, pero okay. tula. Okay. Dati pa yun eh. Like, dati pa mahilig ako magsulat ng tula eh. Tapos one time meron siyang sabi niya, Liga, di ba sulat ka? O, sabi mo to. Play siya ng beat. Mm -hmm. Tapos nilapat ko yung sinulat ko. Mm hmm so, Parang, okay. Okay yan. Benta na yan. <laughs> Parang ganun. Product na to. <laughs> push. Push na yan. Boom. Yun na. nagawa. Tatlong songs. Ganyan. Yan. Basic lang. Eh. lang ginawa niya. Pinag record lang niya. Tapos sabi niya, sulat ka pa. Ito pa, beat. Pili ka ng beat dyan. Sendo niya mga kinsing beat. O, oh. pili ka ng beat mo. Sulatan mo. Tapos, yun na. And ano yung mga storya na tong mga sulat na to? Anong pinanggalingan ng mga yon? Alam mo, tingin ko kasi sa music, it's a form of entertainment mm -hmm. na may side ng uh, education. Okay. So, thinking about the music, ang iniisip ko lang talaga, ano yung gusto kong pakinggan pag nagre-relax ako? Okay. So, yun yung sinabi mo dun? Oo. Oh, ano yung gusto mong pakinggan pag nagre-relax ka tapos kahit papano, meron akong masaspark na action dun sa makikinig na what if yabangan natin siyang onte? What if ipa-imagine ipa-imagine natin sa kanya yung ganitong lifestyle? 'Di ba? At least mapapakilos ko siya habang pinapakinggan niya yung mixtape na yun. Gusto ko yung ganung emotion yung malabas dun sa tao eh. Mm -hmm. Na na-entertain siya tapos gusto niya kumilos right after. Parang pag nakinig ka ng Bugoy na Koy Koy na album. Yep. 'di ba may feeling ka nagaganahan ka. After. mm -hmm. Lagi ka namang may, may, may evoke na emotion every time may kinokonsume kang media. Eh. Totoo 'yan. 'Di ba? So gusto ko lang na ilagay yung yung emotion na may evoke sa mga tao na towards betterment ng selves nila. Oo. So habang naikinig siya ng relax. Ikaw kanina ko pa naririnig na lagi mong ginagawa 'yon like you want you want to pay your employees, 'di ba? nicely kasi nga yun yun yung product mo eh hmm. di ba you want to treat people nicely di ba you want to converse na talagang professionally and all that pero paano mo kino-control yung times na or sige ire-rephrase ko lahat yun gusto mong gawin ng maayos di ba hmm. hmm. pero paano mo hinhandle kapag ka yung pabalik naman hindi maayos like yung ibang tao naman yung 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 hindi aligned dun sa structure mo? Sa standards mo? Well, alam mo, to be honest, hindi ako nice. I'm not nice. Lalo when it comes to business. Mm -hmm. Pag business, totally I'm not nice. I, I, I don't want what's nice or good for you. No. I want what's right. Okay. For the business. Mm -hmm. Kasi lahat tayo dito involved eh. Totoo. So, Parang ipopulis ko lang yung, yung tao ko na oh, hindi mo pwedeng gawin yan kasi pag ginawa mo yan at nagkamali ka let's say cutter. Nagkamali ka ng cut. Ang mangyayari dyan, may effect yan sa business eh. Mm -hmm. Pag, let's say, worst comes to worst, nalugi yung business dahil sa small action mo na ganun-ganun nalugi. Hindi lang ikaw yung apektado dito eh. Diba? It's an organization of many people na maapektuhan. So, I treat it that way na and hindi ako nice. I, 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 wa I want people to work hard. Parang, I want them to realize na work is tough. Life is tough na para kumita ka, o oh, oh, ng ganitong kaganda, ito din dapat yung performance mo. Kaya subconsciously naiintindihan nila, kailangan namin maging tip-top of the game namin kung gusto namin manatili sa MNLA team. And what you're asking na kung paano ako nagdi-deal pag baluktot siya, <clears throat> I fire as fast as I hire. Yeah, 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 you understand, you understand the business that way, no? Oo, oo na. No? Umpisa pa lang, magigage mo na yung tao kung ano yung performance niya. Eh. Okay. So ako pag ako tanggap agad, di nga ako masyado interview ng ano eh. Like, uh Oo. -oh. Tanggap agad, okay, testing natin in field. Kasi minsan magaling siya sa interview pero in field wala eh. Oh, Wawak. Hmm, mm. Di ba? So testing natin in field. Pag okay, edi eh okay. Absorb ka sa team. Kung hindi, wala, tanggal ka agad. Tapos pag nakapasok ka man, you're walking on thin, thin rope pa rin. Baga, para ma-maintain mo, nandito ka sa team na to. You have to do more. Yeah, you have to do your best. That's very Gary V. Mm -mm, kasi best yung gusto nating i-portray na brand to yes. eh. Diba gusto natin best tong brand so best din ang crew dapat. So naintindihan nila yun. Yun yung yun yung gusto kong ethos ng buong company na do your best na hindi ka sinasabihan kasi ayoko rin ng mga taong constantly kailangan sabihan. Mm -hmm. Ayaw mo rin naman yun eh kasi mm -hmm. ako nag-employado rin ako eh gusto mm -hmm. ko may kusa ako ayo ayoko nang sasabihan ako nahihiya ako sa employer na mm -hmm. siya pa yung magsasabi ng gagawin mo eh, kaya ka nga hinire parang eh, para <laughs> <laughs> di ba <laughs> <laughs> tapos ginawa mo pang assistant yung boss mo na tagapaalala sa iyo di ba so ayoko nang ganun so ayun ganun din yung mga taong i work with yeah yeah may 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 meron kayong um, certain understanding lahat mm, -hmm. mm -hmm. Anong ginagawa ni Frank kapag ka parang so hindi tinatamad eh. Pag inaantok ka or parang pa, is there a time na parang downtime na parang uh, I'm not functioning today or do you experience of that? Of course. Of course. How do you of handle course. it? Um, uh, minsan wala na rin akong chance intindihin yun ni, eh. Kasi mm. dahil messages <laughs> hindi naman tipigil yung babayaran mo. So wala na rin akong chance na i-grab opportunity na tumigil na mag-perform for that day. I-tame yung self mo. But o, function chance. Eh. ka ulit. Eh, walang chance eh. Kung meron sana, di okay. Di ba? <laughs> wala eh. Wala naman akong chance eh. Wala naman eh. Kailangan may, kailangan may matapos eh. Ang daming task eh. So kung may downtime, siguro itulog mo. Oh, tinutulog ko minsan. Itulog. Restart lang sa clip. nap 30 minutes or power lang, no? Mm. Pero hindi na, hindi ko na siya in, na, iniisip parang Tuloy-tuloy lang. Okay. Yung brand mo, tuloy-tuloy lang din. Yung MNLA, palaki ng palaki. nag expand Tapos you're about to have your first international branch. Di ba? Adeline? Adelaide, Australia. Adelaide, Australia. So, anong, saan mo naman nakikita yung yung brand pa? dahil dito sa mga expansion na to, anong anong kinoconvey mong message? Is this something na may expect namin na magkakaroon na? Ngayon, sinabi mo na sa Japan na, pero magkakaroon ng physical store sa Tokyo, sa, sa, sa US, sa Canada. Is this something na you're seeing in the near, future? Yeah, definitely. definitely. Kasi mahilig din ako. Gusto ko rin mag-base sa ibang bansa. Okay. Gusto ko matry, let's say, six months tumira dito, six months tumira dito, six months tumira dito. So, kung may chance opportunity na magtayo rin ako ng store doon, di may reason ako para tumira doon. Parang ganun. Di ba? So like right now, magmove move out ako sa Adelaide. Kasi magbe-build ako doon eh. Okay. So kailangan akong mag-move out doon, balik-balik dito. Eh, eh, parang gusto ko yung, gusto ko yung ganong trip. I like that. Kahit ganun, ganito nakalaki yung operations mo dito, trip mo parang lumayo at wala yun talaga eh, no? Kasi kung isipin mo, ilang hours lang naman siya eh. Sa bagay. Eh. Oh, mas matagal, para nagbagyo lang. Oo nga, mas matagal pa yung ano no, Quezon City to Las Piñas pag traffic no. di mm, <laughs> diba? So malapit lang <laughs> naman sa kung isipin mo talaga eh. Oh, sa bagay. Malapit lang, taglit lang. By plane, na lang. Naman, eh. By plane naman ni, eh. By plane naman tayo. okay. Um, Itong ano, itong, eto ito, ito yung isa sa mga napapansin ko at gusto ko tanong talaga. Sobrang lakas ng ads ng brand mo? A anong tingin mo? Uh, Paano mo? Bakit ganon How do you see it? How do you maximize it? Why do you use that? Mm, I think it's a matter of putting your product or service out there. okay Again, Kahit ganun kaganda yung product mo o service mo. Mm -hmm. Kung hindi nakikita ng tao, wala rin it takes an average of seven times for a person to see a product bago siya mag-action na bilhin yun. So, ganun ko lang sa tingnan. Like, e even the biggest companies, biggest artists, biggest brands, they do advertising. They do paid advertising. So, noon pa lang nasa isip ko na, ah, kailangan ko talaga matutunan tong paid advertising na to. Then, it, ang nangyari lang talaga is, maganda yung numbers, alam ka namang liitan mo. Roll. <laughs> di ba? So, nangyari, yun na, lumaki siya ng lumaki, ng lumaki, ng lumaki. Hanggang sa, yun nga, sinasabi mo, lagi, lagi, kang, lagi mo na siyang nakikita. Basically, parang ganun. And because it's working, hindi mo tinitigilan. Mm, yun lang naman eh. Ganun lang naman ako eh. Gagawin mo, gagawin mo ba siya? Itutuloy mo ba siya? Gumagana ba? Yun lang. That's the only question. Gumagana ba? Ang gumagana, tuloy mo, lakihan mo. Simple as that. Pag hindi, tigil na agad. Pivot hindi, oh, sa next move. Correct ayaw natin mag-bleed ng cash. Naman. So, now that you're building um, this, babalik na naman ako sa physical stores, umaabot ba sa headspace mo minsan na parang sometimes I need to build this uh, because I need to be there or um, uh, make sure ka na mag-work siya? Uh, ang, ang ibig ko sabihin is, minsan kailangan ko tong gawin para hmm. maging present yung brand ko doon kahit na in computations pwede siya maging break-even lang, di ba? Or, talagang tinatry mo lang talaga na ilalagay kita dyan, mag-work ka o hindi, we'll figure out after. Kung sino yung nag-invite, mm -hmm. at kung interested ako dun sa lugar, yun lang yung criteria ko. Okay. okay. I'll put one up there. Parang ganun. Gusto ko mag-base sa Australia, o dito tayo tayo ng store dyan. Kung may opportunity, eh may opportunity. Okay, game. Okay, nag-invite si Gateway, o mag-ocular ako. Boom. Check ko. Okay. Kaya ng budget. Boom. Sige, let's go. When, you, when you're opening a store, it's not just the rent the, the rent and the operations, you know, but you also think about the stocks. Correct. Hindi na naiisip ng tao yun. Nakala nila pag tinayo mo yung store, okay na. Porkit meron ka ng dalawang bantay tsaka may pang-upa ka na, yun na yun. Hindi. Yung stocks yung big biggest deal out of out of it nga eh. Kasi doon ka kukuha ng ROI, doon ka kukuha ng sales even sa stocks, inventory mo eh. And then the logistics from your manufacturer to yes. the store. Yes. Yan, med medyo simple na lang siya. Pero yung mismong designing, production, everything, bago maging reality yung produkto, yun yung medyo mas mahirap. hindi na nila nakikita. Capital-wise, malaki rin siya. Yeah. Para ka rin nagtayo ng store, basically. So Just to run it. Doble, no? Parang dodoble yung cost no store plus yung stocks eh. Siyempre, the bigger the store, the more the stocks you need to put in there. So, yeah. How, how, how can you take all of this? <laughs> Siguro pag may trip kang goal, ah, then. Willing, alam mo kung ano yung kapalit nun eh. Alam nga naman yung goal ko malaki tapos iniisip kung kailangan ko lang para mag makuha yun, basic. Siyempre hindi eh, di ba? parang may isip mo naman yun eh. Ito yung goal ko, ganito kalaki. Eh di malamang yung kailangan ko i-build para makuha yung ganito rin kalaki. Di ba? So. Yung understanding na yun, very important eh, no? Hmm. Kasi iba parang, pwede bang umaman ako pero wala akong ginagawa. <laughs> Sana. <laughs> pwede naman. Hold Sana. up. <laughs> <laughs> Ang hirap nga ano ni. Eh. Oh, sa bagay. Oh, then no, oh, no. Oh. <laughs> Mas madali nga to. Tara, hold up tayo ngayon. Mas mahirap yun ha? pag pa natin. Tatago mo pa yung mga mukha natin. Ang hirap din. Di ba? Hirap din mang hold up. Eh. <laughs> Mamaya wala pang pera yung mahold up mo. Oh. Oh. Tas huli ka pa, no? Mas <laughs> oh, huli ka pa. Wala eh. Mahirap, okay. mahirap din eh. Wala madali na may maayos na resulta talaga. Tingin ko. Kung meron man sabihin niyo sa amin, swerte niyo. Mm. Mm, siguro, gusto rin namin yan <laughs> siguro madali kasi gusto niya yung ginagawa niya kaya it seems easy pero wala yeah. talagang madali hindi talaga eh. gano ka importante na may solid kang team? very important wala akong naitang umaman o naging successful or satisfied sa life niya na mag-isa lang siya eh. lagi talaga may susuporta sa kanyang either partner or team or both mhm mm So, napaka-importante talaga ng team. Kung gusto mo mag-grow, if you wanna go fast, go alone. If you wanna go far, go together. Kailangan may team. Delegate mo talaga. May kanya-kanya kayong specialty. Para mas mapadali. Tapos kung X-Men pa yung team mo. Mm. Diba? Minsan iba pa rin talaga yung tipong, okay, let's say, Let's say, sino bang the best sa Iran na to nyari? si Virgil Abloh. Mm -hmm. Si Virgil Abloh, is a argu ar arguably the mm -hmm. best sa streetwear, right? Mm -hmm. Si Kanye, arguably the best sa hip-hop. Mm -hmm. Right? Pag gumawa ng collection si Virgil alone at gumawa si Kanye ng si, ng collection alone, maganda, for sure. right Yes. Pero pag pinagsama mo sa tingin mo kaya, an an ano kaya yung mangyayari? Diba? Diba? So, parang pag pinagsama mo yung dalawang utak ng tao, ano pa kaya yung mangyayari? Mas malaki. What more kung team kayo? Mas maraming apat na Virgil, apat na Kanye. Eh. Oo. Parang ganun. Di ba? Yeah. So ganun-ganun so, ko siya tignan. The more brains, the more ideas, or the more hands, the more help, mas maganda talaga eh. Kaya importante talaga building a team. Eh ikaw, being involved with the team and being, you know, exposed to a lot of people, how do you filter naman the good and the bad um, situations? Alam mo, sa totoo lang, hindi nga ako masyadong super nagpapakita or nakakausap nila eh. Mm -hmm. Pero aware ako sa lahat. Okay. Reports, real-time, mm -hmm. GCs, real-time, lahat. So, paano ba? Parang, Ayoko kasi nga ng mga taong kailangan constantly mong sinasabihan, constantly mong pinapanood para mag eh. Kaya alisin mo na lang agad 'yun pag ganun. May CCTV naman 'ni. 'Di ba? Meron ding report si mga co-workers ni. Mm -hmm. Tanungin mo na lang, magsasabi naman 'yan. Eh. Mhm. Mm 'Di ba? So pag ganun, tanggalin mo na lang agad. Oras na pinasakit mo 'yung ulo ko. Peace oh. of mind more than anything else, eh, no. Oo, oh, oo. Oh peace of mind tsaka yung about the business po. sa nasakit may ulo ko, meaning you're not good for the business eh. Not good for the business means not good for all of us. Then yeah, you're out. So diba, alisin mo na yung rotten apple. Ganun talaga eh. I mean, may frequencies talaga yung tao. Pwede hindi pa siya ready sa trabaho na yun or hindi pa siya ready makipag-work with me. Hindi pa kami same lang frequency. Alam lan, eh. mo, maraming dahilan eh. Huwag muna ipilit yung hindi talaga para And you have tayo. to acknowledge that. Oo. Oh, oh. And take action. Correct. Correct. Hindi pwedeng iba kasi pinipilit nila hanggang kahuli-huli yan eh. Kasi tropa ko yan eh. You know, like kababata ko siya eh. Eh hindi nga nagbo-work eh. Pareho magugutom. Pareho <laughs> kayo magugutom, no? Mm. Kung gusto mo magutom, wag mo kayo damay. Mm. Kung lahat halimbawa ng nakatrabaho ko na staff o kung sino man na hindi performing well o may ugali, may attitude, tas kinip ko pa rin, mm -hmm. magugulo lang niya yung buong ano. Tsaka it's on you na buong crew. Oh, kasi hindi ako nag-action, hindi ako nag-take action. Eh. Tama. So. Magugulo niya yung flow, no? Mm, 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 No, and it's not good for the business. Mm, mm -hmm. At hindi din ko pa rin yung business. Right. if it's good for the business, it's good for everyone else. Pag hindi good for the business, talo tayo lahat den. You're you're a consultant to some people, but do you consult other other like do you, do, you, do you seek for advice as well? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Mm, I have a few mentors that's imp how important is having a mentor? Sobra. Sobrang daming time, effort, and money ang matitipid mo. Like, okay, for example, let's say, magtatayo ka ng business. Yep. Tapos, usually lumalapit sa akin clothing line. Mm -hmm. Ay, tatayo sila ng clothing line. Okay, lahat naman ng sasabihin ko sa iyo, pwedeng matagpuan mo sa internet, Tama. pwedeng marinig mo sa iba, pwedeng ma-experience mo, pwedeng Pwede mong makuha yung knowledge sa sasabihin ko later on or whatever. Pero ang tanong, makukuha mo ba siya ng isahan? At makukuha mo ba kung alin lang yung kailangan mo? Tama. O ang dami mong kailangan pagdaanan bago mo makompleto yan. Tapos pipiliin mo pa ngayon kung alin yung gumagana o hindi. Eh kung sabihin ko sa yung ginawa ko na yan, pinagdaanan ko na yan, alam ko na yung pipiliin at hindi. Alam ko na yung gagawin lang na basic at hindi. Hindi mo Al patatanggapin yun. Altered na yung advice para sa kanya. Mm -hmm. Gumana na. Shortcuts magad, na. Hindi ka na mag uh, product testing. Wala na testing phase na mangyayari. Wasted effort. Mm -hmm. Nag-test na ako para sa sa'yo. Gumastos na ako para sa sa'yo. Uh, niran ko na yung business para sa sa'yo. Ayaw mo pa ng knowledge? No? Yun yung value. Yun yun. Yung time na matitipid mo sobrang laki. Efforts and money, same. Ang laki nung matitipid mo. Sobrang halaga talaga ng mentor for me. Like, every time may gagawin ako, I seek knowledge first. Mm -hmm. From the people who've already done it. No? Mm. Lagi sinasabi sa akin, dad ko sabi niya, tanda mo lagi, who do you listen to? Mm -hmm. Check mo mabuti kung sino muna yung papakinggan mo. Bago ka mag-aral, bago ka magbasa, bago ka makinig ng audiobook, o kung ano man. Check mo muna kung sino siya. Sino siya. Mm. Who do you listen to? Bago mo siya pakinggan. Kasi pag pinakinggan mo yan, mapaprogram ka eh. Tapos hindi mo alam kung sino siya. Hindi mo oh. alam kung ano talaga yung sinasabi niya. Saan siya nanggagaling. Right. Hindi mo alam, baka virus pala eh. Yeah. Hindi mo chinik saan galing yung email. Kino-consume mo. Oo, oh, dinownload mo na lang, ininstall mo agad. Virus pala. Di ba? So, who do you listen to? Very, very important. You have to scan it. Right. Tapos paano kung sabihin ko sa yung may tao na nag-scan na siya, you know, nakatulad ko, nag-scan na ako, nag-research na ako on everything, bibigay ko sa'yo yung case study. Yeah. 'di ba? Ang laki tulong ng na mangyayari sa'yo. sa Value for for your time and effort and money kung ano man. Oh. That's that's very valuable, no? Like, you know, knowing knowing a successful person seeking for, you know, advice from the people that are more successful. Correct. 'Di ba? So, minsan ano talaga eh Sinabi na rin ni Frank na talagang very important yung team. Very important kung sino yung pinapakinggan mo. Mm -hmm. At Very important din kung paano mo vina-validate lahat ng information na 'yon at kung paano ka magpipivot moving forward. Right. Ano yung pipiliin mo, ano yung i-apply mo, ano yung hindi mo i apply Yung Iba, kailangan s'yempre may timing pa. Mm -hmm. Hindi porke natutunan mo ngayon, i-apply mo ngayon. Hindi, mm -hmm. yung iba minsan nalagpasan mo na yung time para i-apply sa or hindi pa right time para i-apply mo yung knowledge na 'yon. So, antayin mo ulit yung timing na 'yon para may, may factor pa na gano'n. Perfect mo ma-execute. Mm. So, hindi rin lahat ng ina-advise sa'yo or ina-advise mo dapat right there then gawin nila. Correct. Kasi magkaiba pa rin yung momentum, no? Magkaiba pa rin yung situations. Correct. Situational pa rin. Parang, alam mo lang yung best na advice kasi nga, napagdaanan ko na yan, ganito, mm -hmm. ganyan. Pero hindi rin naman yan yung exact pagdadaanan mo eh. Kasi iba situation siya eh. So, guide. Mm -hmm. Perfect guide. Right. So, halimbawa, mahain na sa'yo yung perfect na case study, alam mo na kung paano, nagawa mo mm -hmm yung, minsan may may level na mas stuck ka eh. stuck ka sa level na yun tapos kailangan muna ng one on one okay. Kasi kailangan na marinig muna ni mentor ano ba yung situation mo. Oo, para mabigay niya sa iyo yung applicable na, na solution. Steps. Correct. Kasi minsan wala na sa libro or wala na sa audiobooks or wala na kasi deep ka na sa business mo. Yeah. Deep na yung knowledge mo sa business. Na hindi, yung knowledge na yun hindi na basta-basta binibigay ng mga tao. Or hindi na available sa society. Hindi na available sa society. Yun, exactly. Minsan you're so deep in it na yung nangyayaring situation sa'yo, dun lang talaga nag-arise. Walang ibang pwedeng comparison. Mm -hmm. Mm -hmm. Situational siya for you. Correct. And you have you have to have a perfect mentor who knows you, how right. you react, how you respond to things, right para mabigyan ka ng perfect solution. Right. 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 Ang importante na meron kayong tao talaga na kahit hindi nyo palaging nakakasama, Oh, yung best interest nyo yung interest nila. Mm -hmm. Pwede ka mag-call a friend. Yeah. Lalo na sa major decisions. Yeah. And then it doesn't make you less of a man if oh, you do of course it. Course not. Of course not. Of course not. Para lang father and son yun. Eh. Ganun. Or and, brother to brother. And that's taking care of the business. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Solid. Palalim ng palalim yung kwentuhan. Okay, kwentuhan pa kami. <laughs> Babalik that's kami kagad. Break lang. Dog Rock Radio. What is up, Cyberspace? Kung nagustuhan mo yung podcast episode na to, huwag mo kalimutang mag-subscribe, ha? Ah. Siyempre, i check out mo na rin yung iba naming mga segments gaya ng Soundtrip, Essentials, Merch Library, at marami pang iba. Also, don't forget to follow us on our social media platforms on Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, Dogbrock TV. You can also listen to my podcast on Spotify and all podcast streaming platforms. Just search Dogbrock Radio. See you on the next Sunday Habit keep on winning. Yo, Cyberspace, nandito pa rin kayo sa paborito niyong podcast. Nandito kami sa TMP Creative Complex. Shoutouts kay Kram, nandito si Kram. Nandito si NJ, nandito si Watts. Shoutouts sa lahat ng nanonood. Shoutouts kay Maro Sales, podcast producer natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng um, umantabay at sumasama sa amin. No? May kita uh, magdadalawang oras na yung podcast pero nandiyan pa rin kayo. Sana nakakuha kayo ng value uh, sa ginagawa namin. And syempre, maraming maraming salamat kay Frank para sa oras niya ngayon. So, balik na tayo Sir. sa podcast. Um, Tol, gusto ko tanungin, wo, ano yung kailangan kong gawin kung local brand owner ako para makatrabaho MNLA? Una, DM. Para malaman ko. <laughs> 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 Mag-DM ka para malaman ko. Isang way, siguro, maging magkaibigan muna tayo. Mas importante yon. Mm okay din yun. Or halimbawa, nakikita mo na yung brand mo, makakakuha ng value sa brand ko, and vice versa. Tap me. You know, you never know. So, basic lang naman. I mean, send the DM or mag magibigan tayo in real life. We hit it up, you know. Aya ka ng collab. Let's do it. I'm open naman ako sa ganun. Lalo pag parang pareho kami ng branding, pareho kami ng direction. Okay. That's, pareho kami ng sinaserve na audience. Tapos parang gusto ng audience makita pag nagsama tong dalawang to. So, yun. That's, that's good to know na. Parang mm. open ka to it. Oh, yeah, yeah. Of course. Kula lagi ko sinasabi, collaboration over competition. That's nice. Yeah. At uh, saka, even before MNLA like, grew big, you were supplying and producing na for other brands with MNLA yes. etiqueta, di ba? Correct, correct, oh, correct. Oh, correct, correct. oh, oh okay, gets. I understand. Okay. Um, sa mga sa mga ibang brands no. Tingin mo ano yung um ano yung tinitingnan mong isang bagay na ginagawa nila na natutuwa ka. Parang ganoon. May ginagawa silang ng something. Ano yung mga bagay na binabant hindi naman binabantayan. mali yung term. Bagay na tingin mo, uy tama tong ginagawa nyo kasi ginagawa ko rin. Ganun. May ganoon ka ba? Yeah, yeah. Siyempre natatamaan ako sa feed ng social media. Of course. Nila, of course. Mm -hmm. so, pag nakikita kong original yung ginagawa nila angas nuno. no. no? Oo. Parang Na, first in the game nga ganun. Yes. Na nakikita kong original kasi inexpress niya talaga mabuti kung ano yung gusto niyang sabihin kung ano yung gusto niyang i-convey. Mm -hmm. Hindi yung nakakuha lang siya ng idea from some other brand or some other artist. Mm -hmm. Tapos inuun niya sa brand niya. Okay, gets. Si Iba 'yun eh, pag iba 'yun eh. Iba talaga 'yun pag inexpress mo talaga ng maayos yung DNA ng brand mo. Pinag-isipan mo talaga kung ano yung gusto mong i-carry, kung ano mm -hmm. gusto mong, kung sino audience yung gusto mong i-cater. Mm -hmm. So, pag pinag-isipan mabuti, lumalabas yun dun sa branding ni mm -hmm. Sa content, niye, lumalabas mm -hmm. yun. So, yun yung nagugustuhan ko kapag original and very few yung nakagawa nun. Very few. Wala akong masabi kasi tang inaangas din naman talaga nun eh. Di ba? Sa dami mm -hmm. din ng brands ngayon, it's so hard to stand out. Correct. Di ba? Sa dami ng naging alam mo yun, sa dami ng Pag may tao ngayon, na, between age 18 to 28, pag tinanong mo kung gagawa ng negosyo, unang sasabihin, madalas clothing, clothing line. Eh. clothing line, eh, di ba? Pero in this time and age talaga, parang to stand out, it's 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 not easy to do. Right. Kailangan authentic ka. I think yun yung standing out dun eh. Being authentic. Na parang halimbawa, pag nakita mo yung look, yung lookbook na to, walang nakasulat na MN plus LA. Walang kahit ano. Pero alam mo the ah. way it was shot, yung pagkaayos ng damit, yung kulay, yung kind ng pieces put together. Alam mo eh, alam mo talaga eh na kahit duman sa feed mo yun, walang kahit nakasulat na MNLA kung ano. Alam mong MNLA Kahit ni ng ibang tao, gets mo na MNLA itong ni-repost oh, niya. No? Correct, correct. So yun yung gusto kong, yun yung gusto kong mangyari doon sa business na magkaroon siya ng original na vibe na tumatak sa tao na pag nakita mo yan, alam mo na ito agad na kahit simpleng white t-shirt or blank na black t-shirt yan. Alam mong MN Plus LA yung gumawa niyan. Parang ganun. Wow. Bali ako. Ano yung design process mo when you're designing pieces? Like, gaano ka bilis? Kasi kung rapper yung tatanungin ko or music artist, thought process, makagawa ng kanta. Hmm. Pero ikaw, you have pieces ng mga hoodie the way. I've seen your one, one TikTok of you when you're explaining all shapes and sizes of your shirt. Ano yung mm. oversize? Ano yung regular fit? Ano yung oversized long sleeves? Ano yung... Alam mo yun? Right. You have a variety eh. Right, right. Pero you coming up to designing per piece, like ano yung pwede mo i-share na thought process dun? Kada nagagawa ka ng mga pyesa. Kasi I design usually random moments eh. Okay. So yung designing, it comes natural to me. I, I can say na tipong I'm working on the business side. Tapos, okay, kailangan mag-come up ng collection para sa September. Boom. Uh Upo ako, gawin ko ngayon. Ganun ka random? Yeah, yeah, yeah. Parang, paano ba? Bata pa lang kasi ako. Like, for example, may action figure ako mm -hmm. na Spider-Man. Mm -hmm. na ako kasi skin-tight siya eh. Okay. Parang dapat may damit to ah. So meron siyang basketball uniform, meron siyang karate uniform. Ginagawa mo yun? Oo. Oh, tissue or paper or kung anumang material na pwede. Meron siyang samurai armor, meron siyang ninja na suit, meron siyang mukhang batman. Alam mo yun? Parang... Binibihisan mo na talaga yung mga action figure. Oo. Oh, para oh, parang no weird doon kasi oh, bakit naka-skin no, tight to? Parang weird Yung brief ah. nasa labas ng pantalon. Oo. Oh, mali. Eh, diba? Tapos <laughs> lalaroin mo siya. Mali ito ah. Oh. So yun parang kaya dati pa I, I, understand proportion kasi nung gumawa ako ng damit na pantao nag scale up lang ako from action figure to human size And ganun ka ba li sayo gawin yun at meron ka rin ngayon Weirdin for Weird din eh. Galing no kasi nagpattern na rin ako agad di Eh. So parang from 2D, 2D ba tawag nila? Oh, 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 2D. Nay-imagine nay ko na siya na magiging 3D. Tas kaya ko. So, simula nun, I bet on my strengths. Dinevelop ko na dinevelop, nag-pattern ako na nag-pattern. Inaral mo. Mahawak oh, ako na hawak ng mga tela kung saan saan. Inaral ko yung mga tahi-tahi, whatever, ganyan. So, all the small details, inaral ko din talaga. Para, let's say, perfectin lang yung isang blank na t-shirt. Hindi nila alam kung gaano karaming research ginawa ko doon, gaano karaming samples yun na sayang ko doon. Iba-ibang sukat ng kilikili, ng manggas, no? Right ng ribbings, everything. Right, right. Sobrang daming small details. So, Before you get that perfect combination. Right. Tapos pag na-perfect ko yun, tapos may nakita ko mas maganda dun, <laughs> de-develop na naman ako bago syempre, <laughs> <laughs> hindi ka papatalo, diba? <laughs> <laughs> oh, mas maganda yung tela ni ganito nakikita ko sa Italia. Mm -hmm. Pag balik ko ng Pilipinas, gagawa ko mas maganda dyan. Ang gano'n. Ano yung mga... So, de-develop na naman ako ng bago. Ang galing nun, kasi parang... You know, Halimbawa, if, even if it's making so much money, kung feeling mo may mas maganda kang malalabas, isa-stop mm. mo yung operation nun, e, eh, no? Mm. Pag naubos na yun, may mas maganda kang i-offer. Mm. Do you do that? Or you think na, or depende rin sa supply ng tela, eh, no? Mm, sa so ngayon kasi, nasa point na ako na gumagawa na ako sariling tela, So, the supply doesn't really matter. Okay, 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 okay. So, parang, kung isang million na t-shirt kailangan akong gawin, walang problema, parang ganun, may sa textile ano ka na direkta na parang rekta na sa source gagawa ka na ng yes, texture yes, yes. na gusto mo GSM na gusto mo kulay correct. na gusto mo correct tas ako lang yung pwede gumawa nun wala kang kapareho bawal okay hmm. ganun yung kontrata yes. pag ginawa mo tong textile na to tatanggihan ka basically 5 tons so, Ipapagaya ko yung ano MNLA papagaya ko sa kanila tatanggihan nila. ka hindi namin kaya whatever for whatever reason kasi contracted sila sa yun it's yeah. not gonna be offered to somebody yeah, else yeah, yeah. all my all my suppliers are like that When did you understand that you have to do it Ang dami nang gagaya dogy <laughs> Araw-araw may nagdi-DM sa akin oh kinaya kanito o oh, kinaya kanito may magdi-DM sa akin ng Shopee account na kumpleto siya ng MNLA ano Shopee ah daily flight, meron sa Shopee, sa Lazada, like every every day meron eh sa Facebook or merong makikita kang account na wholesaler nagbebenta siya ng blank t-shirts tas lahat ng picture na gamit niya eh na picture. So sobrang daming nanggagaya as in sobrang daming And that's the best way of protecting your IP, you eh, know. Yes, yes, yes. Yung, yung secret sauce mo, protektahan mo na. Maraming gustong kumuha niyan eh. At naiintindihan ko rin naman sila eh. Kasi kung hirap ba? nun kung ba, paano ko narating yun eh. Tapos gusto nila makuha lang nila agad. Eh, yun yung hindi nila alam yung work behind it. Kailangan Oo. din nila i-invest bago nila makuha yung ganun. Correct. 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 Hindi porket bumili ka, pinatong mo yun sa tela, ginaya mo yung pattern niya na yun. Hindi, dami pang factor. Sobra. Sobrang dami yung factor. Sobrang dami. Kahit ibigay ko sa iyo yung buong ingredients do Yeah. yeah. <laughs> Iba pa rin kakalabasan nun. Tama. Tama. Mm. Okay. Ang galing nun. Oh, ano yan ha? That's a very good lesson. Parang if you're really doing it and you really, really are good to it, protect all sides of it. Mm. Oh? mm. Important eh, no? Right. Or, pwede mo siyang i-share, pero up to the point lang na kung ano lang yung kailangan ng tao. Okay. Oh, then. Mm -hmm. Kasi minsan na up yung buong industriya pag nag-share ka na so much. It happened to me so many times eh. Na key players in the industry hingi sa akin ng advice or magkakwentuhan kami. Mm -hmm. Tapos makakwento ko yung strategy ko. Mm -hmm. Tapos after a month or two, implement niya yung same strategy na napag-usapan namin. Fucked up siya. <laughs> a lot of times, bro. I mean, a lot of key players ginawa na sa akin yun. Like, So, para sa akin, okay, may hangganan lang din yung pag a ko kasi at the end of the day, nagbabakfire sa akin eh. Oh, okay. Kahit hindi mo and unwanted from your end. Oo, oey. parang nagba-backfire eh, na clean intentions ka binigay nung binigay ko na niya. nga yung sauce sa eh, and everything ganyan eh. Bagoy mo naman na onte, parang <laughs> maghuli tayo ni teacher niyan. <laughs> okay. <laughs> Ang pangit na nung industry, magkakapareho na tayo. Alam mo 'yun, parang nakakainis din minsan. So binibigay ko lang yung sauce sa mga tamang tao na alam ko na pag binigay ko yung sauce, yung gagamitin niya sa tama, hindi para gayahid lang ako ng Okay. Alam mo yun? Parang general idea lang siya para gamitin niya naman yung, yung i-apply niya yung sauce niya. Oo, oh, oh, yung sarili niyang flavor. Ganyan like, okay, yung sarili niya. Okay. okay, okay. Kasi at the end of the day, pag ginawa lang niya yung akin, okay, pwedeng gumana, kumita ka. Pero dadating yung point na ma-realize mare ng tao yan eh. Mababasa nila yung gameplay. Mukha mukha mo lang to. Mukha kang class A niya to. Ayoko naman mangyari yun. Lose-lose situation. Pinababa mo yung value ng brand ko kasi minurahan mo tapos kamukha nung akin. Tapos magsasuffer ka at the end of the day kasi sasabihin, copycat ka lang. Tama. Lose. Lose, lose, lose situation. Di ba diba? So, hindi ganun. Kaya naggo ako ng mentorship. Na may bayad na. And mm -hmm. Everything. Para at least ma-filter ko yung mga tao. Let's talk about that mentorship. How, how, what's the process of it? You have it 17 minutes? Yeah, so 17 minutes. Magme-message sila sa number or mag-DM sila. Tapos 17 minutes, 2,000 pesos. Okay. Um, mga ka-usap nila ako ay ask data kung ano kung an, ano situation nila basically casual talk siya pero mm -hmm. ang nangyayari kasi you're dropping kasi, games free games like malalim mm -hmm. Mala no holds barred kumbaga 17 minutes of your open yeah yeah usually sila na yung nagsasabi na tama na Oo. Tama na. Like, gawin ko muna yung unang sinabi. Tama na. <laughs> Sulit parang, na yung 2K ko. <laughs> bro, like, <laughs> parang ganun. May, okay, for example, meron ako isang naturuan na nasa Australia na babae. In like two months, nakagawa siya 5 million pesos. Okay. okay. Out of the game na dinadrop ko. Okay. Yung 2K, walang halaga talaga yun. Sa so, totoo lang, sa so, bumabalik sa kanila. Wala pa akong estudyante na hindi six digits and above yung kinita. I swear. Just like usually million, usually talaga million. Multi, multi M's, multi, multi. Tapos yung nagagawa nila, build nila ano na, long term na. Kasi ang gusto kong gameplay lagi, build something for long term. Mm, -hmm. mm -hmm. So nangyari, analyze ko muna sila kung situation nila, then gawa tayong gameplay mo. Sundin mo na lang po. Marami hindi nakakaintindi nito. Bakit ka naniningil? Bakit may bayad? Kasi maraming hindi nakakaintindi kung bakit. Right. Kasi gusto ko i-filter. Kung oh, willing siya mag-invest ng pera niya, gagamitin niya yung ituturo ko eh. Exactly. Kung libre lang niya nakuha yan, baka hindi niya i-apply yan eh. Tsaka hindi niya papahalagahan yun kung hindi niya pinaghirapan eh. Yun pa. Tsaka sobrang dami siguro magbubok ng call sa akin nun bro. Wala ka na nagawa sa sarili mo, <laughs> diba? no? o oh, libre, 17 <laughs> minutes kayo. Trak mo di ba? Maubo oras ko lang din ng, ng kahit sino lang mag, ano, kasi ganito rin eh masusulit mo rin yung knowledge ko at at some level eh. Hindi mo ko masusulit kung hindi advanced questions yung itatanong mo eh. Oo din. Oo din, no? Kung basic questions lang din yung itatanong mo, i-google mo muna. <laughs> Sayang eh. Kasi 17 din. minutes mo ko tapos yung tanong mo basic. Okay. Kaya gusto ko kahit papano, yung magbabayad na kasi advanced na yung itatanong niya. Kung baga hindi na niya ma-research kahit saan. Yan. Hindi na available sa society yung sagot. Mm -hmm. Or alam niyang na-experience ko na yung currently niyang na-experience. Yes. Di ba? Or sim simply gusto niya ng guidance. Gusto niya ng concrete plan. K ako oh, gagawa ng plano nila. Ano yung industry na mga na-touch mo na? By just, you know. Of course, clothing. Okay. That's, yun talaga high volume yun for sure. Yes. That's food. Okay. That's food na rin. Tapos, actually politicians. I don't know. Okay. Oh, yun yung pangatlo. So, clothing, food, tsaka mga politiko. There is... Iba-ibang industry na? Basa business. Oo. Oh, mga online sellers, may mga produkto, nag-dropshipping, mm. nag-import, mga ganun. Yes. Meron okay. din like sa government. Oh, okay. Like, Nag-win ng projects, mga ganun? Yes. Okay, okay, okay. Mga ganun. Kasi nga sila yung walang makitang info eh. Pero more than that, more than, you know, advising and giving your two cents, no? I think you're doing it because you're being challenged also of thinking. Yeah. How how to maneuver those problems, no? Right. I believe na teaching is learning twice. Facts. So every time na nag-share ako ng knowledge sa kanila, parang lalo siyang nai-instill sa akin. Mm -hmm. ah, kailangan sundin ko talaga to. Mm -hmm. Yung values na sinishare ko sa kanila, kailangan gawin ko talaga. I-apply ko sa buhay ko. Kasi ayoko na maging hipokrito. Oh. Sinasabi mo sa kanila pero hindi nila nakikita sa'yo, oh, no? Hindi ko naman ina-apply. Kahit hindi nila nakikita eh. Yeah. Ay, ako nung gano'ng feeling na advice ka ng advice ng ganito, ikaw mismo hindi mo nga magawa. Mm -hmm. Mm -hmm. Kaya gusto ko, nagawa ko muna, napatunayan ko muna bago ko siya i-share sa iba. Okay. You know, yeah. Kasi sure ako, gumana na siya. Mm -hmm. Kaling. Frank, anong tingin mo sa local clothing industry, business in general, in the next five years? In the next five years, I think lalabas na yung uh, big players. So remember nung time na nagboom ang local clothing, ang sumikat, bench, pen shop, human, oxygen, people are people. Sila Jag. Jag. BUM. Oh, yeah. Di ba? Ang dami. RRJ. Yan yung mga unang local batches. Folded in hung. yeah. Folded RRJ, and hung, yeah. and Prints. Mm -hmm. Kamiseta. Mm -hmm. o, oh, lalabas mm -hmm. na ngayon after five years. Yung mga yun ulit. Nang ganong level. Paano ganung level? So lalabas na ulit yung next generation bench, next generation wow. bench up, next generation. ganong kalalaki. Yeah, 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 in five years, yes. Pero these are the the brands playing right now. Yes, or pwedeng may humabol pa. Na bago. Wow. Kung meron siya nung info. Kasi kahit billionaire ako, ka, kung wala ka nung info. Yeah, wala ka nung... Yeah. Wala, wala, wala. Ang dami ko na nangitang may pera na itong try lumaban eh. Hindi nanalo ni nagsarado. <laughs> right. yung iba kasi nga wala yung source, eh, wala yung info. Eh. That's that's how important information is, you know. Yeah, may mga estudyante nga ako na nagsimula ng wala eh. mm -hmm. Like may nang isang student clothing sa um nakausap ko siya, I think 30k a month yata nagagawa niya two years ago. Ngayon nasa last month niya 1.6 million mm -hmm. yung sales niya last month. So just because he has the info. The info. Oh, the info. Na ang kailangan lang niyang gawin, i-apply. Tapos tumawag ulit sa akin pag na-apply na gumana na. For the next session. Oh. For the next move. Oo. Oh. So ang gagawin ko nga ngayon, sa totoo lang, gusto ko mag-record ng maraming content no. na... Kasi sa totoo lang, alam mo, paulit-ulit ako ng sinasabi. So, i-ano mo na lang sa i -de mo na lang? Oo. Oh, ano, na lang? I-record na. na. Okay. Kasi pa yung tanong nila, isa lang kasi yung path papunta doon, isa lang naman din eh. Ano yung common question? Paano magsimula? Paano ako magmamarket? Paano ako, paano ako magbabranding? Okay. So, iisa lang din yung mga sagot doon eh. I think yung from level 1 hanggang level mga 5, hanggang siguro let's say 2 million pesos a month, let's say ganun yung level. Halos isa lang ng path. Okay. So it's gonna be more efficient for you kung gagawa na lang ng courses. Na oh. Yun yung kailangan lang bilhin. Kasi nga, ando na. Oh. Tapos special na lang yung one-on-one. Oh, on one talaga. hindi ko na kailangan mag one-on-one on one ng one-on-one hmm. on one ng one-on-one on one, or hintayin pa nila yung schedule ko and everything. Oh. Ito na yung course. Panoorin mo na. Yes. Kasi ganun din naman ako natuto eh. Tama. Looking hmm. back, eh, nag-enroll ako ng courses about building a brand, mm -hmm. kung paano mag-ads, paano mm -hmm. mag-marketing. Kumausap ng iba't ibang tao. Correct. Ang dami kong ginastos na paid na, na info eh. Kasi ayoko na nga mag-suyod-suyod pa sa YouTube ng mga free content. Tapos, hindi mo naman talaga alam kung alin doon yung gagana. Yes. So, bibili na lang ako nung gumana na. Lalo na case study. Mahilig uh -huh. ako sa case studies eh. Mm-hmm. Uh -huh. Bibili ako ng case study. Titignan ko kung paano nagawa ng ganito. Step by step. Oh. Uh -huh. Wow. Technicalities. So, yun. Gagawa na lang ako ng ganun. Parang gagawa ako instruction manual. mm uh -huh. Courses talaga. Oo. Oh, tapos, uh, after, actually, hindi siya of course. More of like, isi-share ko kung anong ginawa ko. Exactly okay. kung anong ginawa ko. Case study. Oo. Oh, parang ganun siya. Hindi, mm -hmm. hindi, hindi ako magtuturo kung paano. More on, ikakwento ko anong gumana. Yep, yep. Tapos, itry mong gawin. Tingnan natin kung gagana. Most likely, gagana naman siya. Tapos, pag ginagawa mo na yun, parang yung top tier godlike questions na lang yung i-entertain mo one on one. Tama. Tapos hindi na yung hindi na yung mura. <laughs> wow. Tama. Kasi nakarating na siya sa let's say sa level 5. Boss level na eh. Oo. Oh, nasa millions na siya isang buwan. Oo. Oh. Oh, pwede na tayo dun sa 10 million questions. Para sa 10 million problem. Oh, iangat na natin ng ng 8 digits yung ante. Yan. Wow. Oh. Kasi pwedeng iba na yung diskarte paakyat ng 8 digits. Marami ng paraan kasi may budget ka na eh. I've seen it somewhere that the you know mentorship and uh, online coaching coaching is a billion dollar business. Going trillions next. It's year. going trillion next yeah. year. Wow. Yeah. And eh, you wanna Alam mo kung bakit kasi nung pandemic nagsara yung school si. Eh. Tapos na realize ng mga tao, oh shit, ang dami pa lang pwedeng magturo sa iyo bukod sa school. Tapos no. sa school hindi available yung mga kailangan mong skills. Meron bang course na TikTok video creation? Wala. Wala naman eh. Financial management. Oo, oh, oh, wala naman, <laughs> di ba? So, So kailangan, kailangan mo matuto from real world experience. Kumbaga, The people who made it. Halimbawa yung Cold Game, yung pinopromote ni, yung ginagawa ni Koy na Telegram Group. Cold okay. Game. Mm -hmm. O saan ka makakita ng game mm -hmm. tungkol sa relationships and babae mm -hmm. na galing sa Pilipino, mm -hmm. nakatira sa Pilipinas, na alam ang game kumausap ng Pilipina. Mm -hmm. Nakita mong proven yung checklist na yun, sige, maghanap ka ng isa pang tao na mabubuo yung checklist na yun. Wala, di ba? So, yun lang yung telegram group. Yun lang yung available. Yun lang. So, na-realize ng nare no mga tao nung pandemic na, shit, ang dami pa lang ibang tao na pwede magturo sa akin. Nang gusto ko malaman. Nang gusto, yung gusto ko talaga malaman na hindi ko na kailangan mag-enroll ng four-year course, magkocommit ako dun na kung anong ituro nila, yun yung kailangan kong ipasa kung ano ibigay nila, yun yung kailangan ko i-comply. Mm -hmm. Kahit na hindi naman talaga nila magagamit sa reality nila after school. Pwede, right? So, sa online world, sa course na mundo, parang, ah, pwede ako mamili kung ano yung gusto ko. Tapos, pwede mo pang makita muna yung magtuturo sa'yo. Alam nga naman, interviewin mo yung teacher mo. Oo din, oo din, oo din. Ilan babae mo? Or like, <laughs> ano ba yung hindi mo naman pwede interviewin yung teacher mo. Bago ako makinig sayo, ano bang nagawa mo? Hindi mo naman pwede yung teacher mo, eh, di ba? Eh, eh. E sa online, bago ka bumili ng course niya, pwede mo check yung lifestyle niya. Pwede mo check yung social media Sabi mo nga, kilalanin mo muna sino yung papakinggan Yun, mo. Yun, no. So, wala na yung mm. barrier. Pwede mo nang i-check agad kung sino siya online. Lahat ng stuff related <coughs> sa kanya online. Check mo. Ano ba nagawa niya? Anong businesses niya? Anong lifestyle niya? Dada, dada, dada. Okay sa'yo? Pasok sa'yo? Genuine siya? O, oh, di kunin mo yung course niya. Arali mo kung paano niya nagawa. Mm-hmm case study. Yeah. Alam mo ba, meron, ng, meron akong case study na nabili from a friend of mine. Kaibigan ko siya. Okay. Um, half Filipino. Filipino-American. Taga New York. Bata siya. Tapos, nung nabili ko yung course niya na yun, it was, um, I think, $400. Is, is, is it a PDF? A P file? Okay. PDF. Tapos, may audio recording niya. Okay. Nagtuturo kung paano basically mag online ads. Mm -hmm. after like siguro a week malaki na yung nabalik ng 400 dollars ko. ROI agad. Oh, one week. Tapos yung wisdom na yun ina-apply mo up until this day. Yes, correct. Years. Yun yung sasabihin ko next na yung 400 dollars <laughs> ko na yun yung return of investment niya. 2020 nang binil ko yun. Three years na. Oh, three years. May, and it made you millions in 10 branches. Multi. Multi. Yung, yung info na nakuha ko dun. Meron na akong ad account na dedicated sa strategy na yun. Parang ganun. Wow. Yeah. So, so yun. Ganun yung value sa akin ng strat. Kasi binibili mo yung strategy ng ibang tao, basically. Tsaka, ano yun eh? Intellect yun eh. Oo, oh, oo. Oh. Di ba, alam mo yun, pinag-isipan yun, hindi naman yun, ano eh, alam mo yun, naglalakad siya, sumiar siya, tapos nakas <laughs> Tumais siya sa sinihan, tapos nakasulat sa likod ng pintuan. Hindi oh. Hindi naman eh, di ba? Naglaan yeah. ka ng oras para intindihin yun bago mo siya mabigay sa iba. Correct. At most likely, marami kang mali bago mo nangintindihan yun. Ikaw pa mismo yung nag -suffer nung nag-suffer ng lahat nags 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 ng losses. Lahat ng consequences, right. So, kaya, yun, kaya mahalaga sa akin talaga mag magkumuha mag ng mentors, bumili ng strategies ng iba na gumana. Ano yung mga tinitignan mong brands internationally? Hmm. Na pwede mo i-share? <laughs> tinitignan in, in... Yeah, you think yung mga binabantayan mo pag may mga bagong collection sila or at least you like the symmetry, you like the style. Ito yung mga -look up mo na brands. I can say, maybe. Nilulook up, pwede ba yun? Okay. Sa nilulook up sa business business-wise hmm. si Ralph Lauren. Okay. So yun, business-wise si Zara. Yan, the big companies. Is covers. he a mix Mexican? Mexican? Uh, Spanish. Spanish. Yeah. Yeah, si Amancio Ortega. Yeah. Tapos, so de design-wise kasi, bro, malawak eh. Okay? Like, anything na makita ko, I check it. Okay. Tapos, yun. Kaya pag nag-design ako, weird yung lumalabas kasi ang dami kong references na Influences. Ang dami influences and references. Tapos so, pag nag-design ako, hindi na ako tumitingin sa influences and references. Kung ano na yung nag-stick sa utak ko, boom, lalabas na yun. From those. Oh, uh, oo. Okay. Eh, Including na yung travel, yun, Kaling. kulay na nakita ko, ganyan. Kung may fly ako nakita ng tao dyan, catch my attention, okay yung fit niya, parang, oh, okay na-influence to. Or, or it can be like just a sprinkle of colors, of paint. Hmm. Okay. Yeah. So I, I draw inspiration from everything, bro. Okay. Question, uh, next question would be, ano yung, ano, ano yung pinaka-silhouette ng MN plus LA? Kung baga pag sinabi mo MNLA, anong klaseng clothing wear yan? Anong klaseng, anong spectrum? May ganun ka ba? Uh, classy okay. na comfortable. Classy and comfortable. Uh -huh. Kasi gusto kong makakilos pa rin siya ng maayos, you know, mm -hmm. comfortable siya. Tapos pwede siya sa tropical climate. Which is here. Right, right. Mostly ganun na kumuha siyang makapal na jacket. Pero pag sinuot mo, hindi naman pala. hindi mabigat, Pinas. hindi mainit. Right, right, right. Pero mukhang ganun. Oo, oh, kasi gusto natin yung ganun look. Diba? Yeah. Ako, <laughs> personally, gusto ko yun. Yung layering and everything. Pero di mo magawa kasi mainit. So ginawa ko na lang ng paraan na <laughs> o oh, natin yung mga yun, makakapag-layer ka. Ako okay, din. So, yun. Layering, ganyan. Tapos yun, yung yun, comfortable and classy. Gusto ko kasi timeless eh. Yung tipong, halimbawa, nasa pang 40 na collection na pwede mo pa rin eterno dun sa second collection mi, pag minix and match mo siya, parehas yan ng MNLA. Oh, pasok pa rin yan. Timeless yan. Kahit 10 years after, makita mo yung picture mo na naka-MNLA ka, hindi mo masasabing baduy ka. Di ba ang daming ganung instance na after 10 ah. years, makita mo, bakit nasuot ko dito? <laughs> <laughs> di ba? Gusto ko, after 10 years, yung picture mo na nakadamit ka na, na MN plus LA, fly ka pa rin pag tinignan na after 10 years. Parang ganoon Oh, ganda ng suot mo dito. Ah. Ma-appreciate pa rin yung na yan. Fresh pa rin. na Kasi timeless yung ginawa mo hindi siya trend. Hindi siya trend. Mm -hmm. What's the difference? Oh, yan, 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 yan yung main difference between creating a timeless piece versus just hopping on the trend. Correct. Correct. Can you say na ano? Oh, so, kung yun yung mga nilolook up mo na brands, next question ko, is MNLA having its own fashion show soon? Sa shows, hindi ako ganun ka-interested pa, okay. to be honest. Mm -hmm. Mas gusto ko yung uh, medium ng social media. Okay. Kasi kung fashion shows, more on medium siya ng mga traditionally set up na clothing business eh. Mm -hmm. For example, ang nag-attend kasi ng fashion shows, usually fashion traders, buyers. Designers. Right, designers or basically mga stores na gusto Stylists. Pumili, stylists. Eh, hindi ko naman path yun eh. Underground yung gusto ko eh. Mm. Direct to the... The buyer. The buyer, yeah. Kasi pag ganong strategy yung ginawa ko, kailangan ko mahalan yung damit. Yeah, just to compensate. A oh. fast moving... Well, mas gusto ko kasi hindi na mamahalan yung tao at the end of the day. Gusto ko nga more than its value yung makuha niya sa pera niya. I'll tiba? tell you what. When I first bought my, my first piece from your store, I did it, hindi kasi ako... I've seen the website pero I never ordered there. Hmm. So alam ko rin yung mga itsura ng damit kasi nakikita ko sa mga kaibigan natin, pero ako yung actual yung first talaga na ako yung bibili. Nagulat ako na yun lang yung presyo niya. Hmm. Hindi siya hindi siya hindi siya sa bottom ng ano ah ng spectrum ng presyo ng local clothing ah. Hmm. Kumbaga, kung, kung iisipin mo nga parang yung presyo na 900 to 1000, mahal na rin siya. Hmm. Pero sobrang mura lang yun compare mo sa presyo ng damit sa ibang bansa. Correct. Diba pag bumili ka ng Uniqlo o kaya ng mga simple na mga clothes, mga local brand nila sa abroad, sobrang mamahal 4,000 per shirt. Right. 'Di ba kung iko kung i Ko -co -co convert mo. Pero yung yun nga na parang nung first time na na-encounter ko na ako yung bibili. 895 lang 'to. Hmm. Yung So nag-resonate sa akin do na gusto mo yung value for money nung buyer talaga. Correct. That's is, what I like to hear. Mm -hmm. yeah. Parang kasi maging um, okay, afternoon, bumili ka pa ba ulit? Lagi. Oh, see? <laughs> yun yung, yun yun eh. Parang wala kasing sense sa akin yung first and last buy lang ng customer eh. Na halimbawa, uh -huh. sobrang ganda nung pagka-hype ng brand. Binili mo, nagamit mo, nakita mo ng personal, hindi naman pala. It doesn't live up to your expectations in real life. Bibili ka pa ba? Hindi ka na ulit. Oh. Di ba? Ang gusto ko, repeat eh. Gusto Because ko long-term relationship with the customer na pagbukas mo ng aparador niya. Welcome to MN Plus LA. Parang ganun. Ganoon <laughs> no. Anong hindi natatanong, anong brand isusuot ko? Anong mm. colorway ang isusuot ko ngayon? Yeah, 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 yeah. Actually, it's you know, I'm also happy because you're serving, you know, big chunk. I mean, different markets. Mm. Can be B+, plus, mm. may market C, right. may A. Right. So, what's mm. the story behind it like how do you place to your brand ba eh kasi nadudoon ka rin sa SMs nadudoon ka rin sa BGC malls. right so pwedeng available ka sa isang premium high end na high foot traffic na lugar lugar or available ka rin sa isang mall na pwedeng pang common alam mo yun right so what's the what's the uh, idea behind it like ilalabas ko yung brand ang general lang nito is para siyang Pilipinas sa Manila Mixed culture. Hmm. Yung nakita ko sa LA, mixed culture. Hmm. Pero paano mo tinarget yung market na bibili nun? Like, paano mo siya pinosession Sa content. So, kung sino yung gusto kong target market, yung content ko dapat mag-resonate sa kanila. Content na worth sharing para sa kanila. You know, worth talking about for them. Worth bragging about to their friends na, ah, I found this new brand. Da, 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 Tapos, matutuwa siya kasi makikredit siya na ako nakakita niya. Wow. You know what I'm saying? So, parang ganun. Yun. yun yung ano, Tol. Yun yung parang something na personal ano na yun eh. Personal call mo na yun eh. Kung paano mo mm -hmm. na ititreat yung situation eh. Pero ganun mo siya napipiling gawin. Mm. -hmm. Okay. Layo muna tayo tal so, uh, ano nag-iba kay Frank nung I know naman you don't operate alone ever mm -hmm. since eh no pero what's the difference between you and your team before versus now that you're part of two joints hmm sa ngayon I think nakita ko yung value na mas maganda talaga mag-work with the team. Okay. Tapos it makes the work less toxic kapag ka-work mo 'yung mga gusto mong kasama. Also, I like Solid. to... 'yung gusto ko 'yung idea of making money with people you like spending it with. Facts. Right? Because it takes time for you guys to make money. Mm Tapos -hmm. pag nakuha nyo na yun, ang gagawin nyo dun, gagastusin, di ba? Minsan hindi magkakasama. Oo, like, kasi hindi mo gusto yung kapartner mo <laughs> or something, di ba? Pero para sa akin, and what, mas perfect para sa akin na gusto mo yung kasama mo gumawa, tapos gagastusin mo siya, kasama rin sila. You're celebrating with them then, no? Yun. Yun. So, yun, yun yung nakita ko nun kasi before that, I was rolling alone, eh. Okay. Wala akong crew, crew ng wala, wala. Basically wala. Kasi nga, parang Long wala wolf. pa akong naka, oh, wala akong kasi same frequency na makita, parang ganun. Tapos yun, yun, yun yung nagbago na. And na then that, that night yun. in Chino Roses happened, no? Oo. Oh, oh, no. Yung unang beses kayo nagmeet Right, <laughs> right. Na-click agad. Yeah, I remember that night. Yeah, yeah. Okay. Parang bilis, man. oh parang. ang bilis. Kailan lang yun, no? Pero four years na yun. O oh, five na. O oh, go five Four na. Ata. Four. Wow. Four nga ata. Well, shout out sa mga ano. Galing din kasi parang marami ring event. Kahit alam nila ka to, marami ring event na nakikita kitang nandun. Pero wala kang crew. Right. ano right, yun? Right. Are you just there for the scene or you're there to observe and you know, to check sino kaya ang gagana with me? Well, baka yung event na yan, clothing event, so baka may booth ako. Usually, ah, oh, ganun yun. lang ako lumalapag. Okay. Pag, okay. Oh, Pag may then, booth ako, so mag-iikot-ikot ako dyan, mag-isa ako. Pero meron akong kasamang nagbabantay ng booth. Mm -hmm. Tapos so, yun, mag-isa lang ako, ikot-ikot. Question. When you, when, when you partner up with two joints, is it in your mind to like work with them or nangyari before? Or nangyari na lang yun, na-imagine mo na lang yun nung magkakaibigan na kayo? Or ikaw alone na isip mo na dapat maka-work ko siya. Oo. Oh, okay. Or makakilala ko sila. Oo, oh, oh, oh. I think lahat ng ginagawa ko na ka partner up ko, inisip ko prior. Okey. Eh. Okay. Inisip ko muna siya prior, kaya, naging reality. Eh. Parang ganun. ganoon eh. Ganun na rin yung ginalawa ng daily flight, no? Kung baga. Uh -huh. <laughs> okay, okay. Uh -huh. So yun, yun na naisip ko. Parang okay ka business to kasi okay siya maging tropa eh. That's the most Parang kumbaga, the, the, when, when, when you guys work together, it's like, Ewan ko ah, in my POV, ngayon ko lang din sasabihin to, parang nagsanib si Goku at si si ano, si Trunks. Mm. Parang ganon yung yung nung nakita ko yon. <laughs> Hindi totoo kasi parang after that involvement, sunod-sunod kayo lumalabas sa Sokmed, right. yung vlog ng mga kaibigan natin, parang nandoon si Frank, lagi ka meeting ni Bugoy. Right. So, kumbaga, you're feeding curiosity tapos nung nag-unfold na siya, pang bang lumabas lumabas yung daily flight na gawanan ng MNLA tapos the way na pini-PR mo siya tignan niyo yung etiketa niyan sa loob right. insert 'di ba ganoon lumabas yung store right right ah uh, lumabas yung music video na sobrang boom nag number one yun yung suot mm. parang it's sabi mga orchestrated eh. right pero it's, it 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 took a lot of planning a lot of meetings and a lot of ideation. Hmm. Pero what I respect most is how you rolled it out. Eh. Actually, sa totoo lang yung meeting, konti. Konti. Oh. Execution na kami agad eh. Oo oh, din, no? Kasi gets nyo na agad yung equals eh. Yeah. Pinag-usapan nga namin ni Koy, parang, dahil na Koy, okay, ang onti lang nung na-spend natin or parang siguro two years tayo magkaibigan ito na parang looking back na hindi pa kami nakapag-club together, hindi pa kami naka-like, naka, uh, let's say, nag, outing mm -hmm. Yung talagang bakasyon lang. Wala pa, wala pa na pag-usapan namin yun, pero multi na yung nagawa. Parang Bam. ang dami na naming nagawa agad na, kasi nakafocus kami sa resulta eh. Quality relationships. oh, so hindi kami puro kwentuhan. Hindi ganun eh. Isang kwentuhan, siguro kada dalawang buwan o isang buwan. Sobrang konti lang talaga ng time na na-spend namin. As yung pagpo-podcast nyo yun yung kwentuhan nyo. No? Actually, totoo yan. <laughs> totoo yan. Kaya Doan nga na nag-podcast na kami. <laughs> Kasi parang, oh, minsan lang tayo mag-usap tapos ang ganda lahat ng pinagsasabi natin. Record na natin. Oo, na oh, i-record na natin. Kaya, ayun, eh, eh, yun na kami. Magkasama kami. Pag-podcast, magkasama kami noon. Tapos after that, kwentuhan pa siguro ng mga an hour or two, planning, whatever, kung ano yung next na gagawin. Tapos execute na agad. Off-cam work talaga lahat. Oo, talaga like ganun yung routine namin hindi kami hindi kami nag update update hindi hindi update namin ito na yung kita ito na yung ganyan o oh, next ano yung next natin kailangan gawin para kumita ng ganito ano yung next natin pwedeng activities para mag-produce ng ganitong numbers you know ganun lang tapos execute na agad galing eh kasi pag nasisilip ko rin sa vlog syempre I always watch Nino I always watch Pudong hmm. syempre laki, laki ka from the slums diba yeah. I always watch them and if i-roll out natin oh no, one year one year and a half ago kung mayroon man ako makikitang vlog, you're always working also. Si Koy may kausap sa telepono, pero right. pag, pag tumayo siya, babaan niya lang yung kamay niya, pipicture ka. Right. Kasi para yun sa lookbook niyo. Correct. Parang may oras pa kayong sinasayang. <laughs> parang ganun eh. The way I see it, ah. No, parang, hindi. Pag titignan ko yung lente ni Labruha, sisilipin ko yung lente ng ibang girls, parang, they're always working. Kumakain sila ang topic nila, hindi yung pagkain. Paano sila kakain na mas masarap doon. Correct, correct. It work pa rin yun eh. Mm -hmm, mm -hmm. So, wala lang, parang na-appreciate ko na yes, sabi mo kanina, five, ten minutes ago, you were just rolling on your own. And now, nakita mo yung value ng having a team mm -hmm. na hindi nakakapagod magtrabaho. Mm -hmm. Hindi nakakapagod magplano kasi hindi rin sila mapapagod mag-execute. Mm -hmm, mm -hmm. And, I think, yun yung isang perfect way na hindi mo rin inaasahan pero nag-unfold. Correct, correct. And Very blessing grateful, you. Bro. Very grateful. Yeah. Diba? What a setup. ang ganun. oh de, no? What a setup. Well so played. Well played. Sa dami nang mm. ng nakilala mo, nakasalamuha, nakatrabaho, nakinegosyo, kayo yung nagkita sa finals. Mm. Mm. Kung kailan, ando doon na siya sa point ng karir niya na yun at ando doon ka na sa point ng karir mo na to. Right. Oh, tama. Yung timing na andun. Ang ganda ng timing. And right. understanding that you can create multiple. Right. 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 Amazing. Mm. <laughs> Wala. Parang, alam mo yun, Tol? Parang, dalawang super saya na nagsanib. Plus backed up with a very, you know, nice crew also who who believes in the vision, Correct. who supports it. Kasi in the early days of the partnership, I'm seeing pudong kaarga ng damit eh, mag right. mag meet up ng daily flight magde-deliver. Pero Correct. if it weren't also for them pushing everything together, 'di ba? Tino mo ngayon. 'yung power ng collaboration dun pumapasok eh. Na tipong pag may pinag-uusapan kami, pwedeng itanong, magtanong kami ng opinion ng bawat isa, may mapupulot ka. Yeah you know, parang gano'ng kami lagi. Pag nag-uusap-usap kami sa table, o oh, ikaw, Kika, ano masasabi mo? Mm -hmm. um, ikaw, D2P, ikaw, Ace. Mm -hmm. Boom, mm -hmm. cow, dong. ikaw, Dong. talagang, ikaw, anong masasabi mo? Boom. Parang gano'n. So, may, may, may tulong siya at the end of the day. na, alam mo yun. Lahat may purpose. Oo, oh, parang nung last time nag-uusap kami, si Ives laging pinagtitripan lang ni Koy, pero tinatanong pa rin niya, ano Ives, anong masasabi mo? boom, sabi pa niya, tahimik ka muna, Frank, magsasalita si Ives. <laughs> Di ba? Tapos, Shout out to so Ives. Oo, oh, magsasalita yung special nating guest. Boom. Ganyan, si Koy. Pero at the end of the day, yung info na binagsak ni Ives na sobrang one-liner lang, biglang boom. Yeah. Oh shit, magagamit natin yung info na yun. Ha? And that's the beauty of Koy understanding his crew. Na alam niya may sasabihin tong taong. Oo. To. Oh, oh, oh. Diba? That's, maybe that's his way. Right. And Actually, sa so totoo lang, lagi kami isa sa trait namin, kaya siguro rin kami nagkakasundo-sundo, marunong kami lahat makinig. Yeah. And evident siya sa podcast. Oh. Evident siya sa content niyo. Kasi ba diba pag normal na ako, madalas magkakasapawan and shit. Da -da, da -da, mm. da -da, Mas diba? makangas ako sa'yo. Dapat ganun eh. Oo. Oh, oh. So, <laughs> hindi, marunong makinig. Bakit hey. isa marunong makinig. I mean, ganun. Tapos yung pag-chip in nila ng examples. Right. Very fluid. Yeah. Natatahi. Um, few questions na lang, Frank. Sure. Um, Now that uh yun nga may feature ka sabi mo napakabilis lang sa'yo. And may expect ba namin soon na lalo, maglalabas ka ulit ng music maybe yeah. on your own or in, on other mixtapes again yeah, yeah yeah yeah. it was a good experience so I must say it's something that you want to do again no Yeah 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 yeah, yeah, yeah. and yun nga eh yun, solid yung ano yung feeling na parang what what if i challenge natin sila no may imagine nila yung magandang buhay ano kayang gagawin nila right and kapag nakakuha ka ng validation from people na na parang i i i don't think it matters to you no pero being a creator or something being out in the internet if you get that validation from a person na nasa malayo sobrang layo tapos na, mm. nagkwento siya na naging successful siya dahil doon sa na, nakita na o nabasa niya tungkol sa yo priceless yun oh eh. totoo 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 kahit hindi mo estudyante parang ano lang unwantedly oh. no correct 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 win yun, win. Like, win talaga siya for me. Good karma. Parang, doing my part as a human. Parang mm -hmm. ganun. Anong, uh, anong, paano mo gustong maalala si Frank Mendoza years from now? Main legacy, malamang clothing talaga. Mm -hmm. Yun talaga. Na, kung halimbawa, paano mo nakikita yung Carhartt ngayon, Dickies ngayon, Nike. Supreme supreme, ganyan, parang, gusto ko maging part siya ng buhay ng tao. Na, ganun. Parang directly maging part sa ng buhay ng tao for, for, for long, for as long as it can last. Sobrang habang ng Generations latag. and everything. Yeah. So, yan. Kasi, I believe na yung ginawa ko para sa industry na to is something revolutionary eh, na kumbaga hindi lang sa Pilipinas but I believe na hindi hindi lahat ng bumubuo ng clothing brand o clothing line o clothing business kasing specific or kasing deep yung research and development na ginawa katulad ng ginawa ko na like literally confident ako na the research ko dinevelop ko talaga sa mabuti you know it to yourself. Kung yeah. Ba, yung process nun, no? Yeah, yeah. How it fits, how it feels. So, ayan. Oh, kung baga, kinariri ko lahat yun. inais ko na mabuti lahat yun. Eh. So, gusto ko mag-last siya. Kasi ang dami na ikinabang. Oo oh, din. Di ba? Ang daming, daming natuto ha. Pag sinusuot siya, ang daming, ang daming positive effects. Mm -hmm. kung, mm -hmm. kung ano man yung nabuild ko. So, gusto ko siya mag-last for generations. It actually gives like a good feeling when you wear it. Oh, yeah. I think yun, tama ka, the energy. Right, right, right. The energy invested to it. Right. Before you came up with the exchange, the uh -huh. power of exchange. Right. Parang, diba, sinasabi nila, pag yung nagluto ng pagkain mo… Masaya. Ay, masaya, masaya siya, luto. may good energy siya nung nagluluto siya, masarap lalabas talaga yung food eh, di ba Facts. So, parang ganun kaya gusto ko from me, from the design, from the orchestrator, down to the magtatahe, magde-deliver staff sa store… Gusto ko lahat good energy. Para pagdating dun sa bibili, good energy talaga. Alam mo yun, yung makukuha niya good energy talaga. Hindi oh. Di pa niya nasusuot, hindi pa niya nabubuksan. Alam mo yun, good energy na yung product. More than a product, no? You're, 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 it's a lifestyle talaga. Mm -hmm. no? Having a positive energy vibration whenever you... Eh, pasok ka ng school, suot mo ako. Dapat, di ba? Ito, attitude, parang ganun. Right. right. And I think it, ito yung something na hindi mo planano, pero nangyari na lang and dahil doon sa puso na nilagay mo doon sa trabaho mo ang sarap niyang panoorin na nangyayari. So, mm. diba? yeah. um, few last questions. Anong gusto mong sabihin sa batang Frank Mendoza? Hmm. Use your time wisely. Every second, every minute, like do more, do more. Like don't waste it. Can't turn it back. Wow. Mm. Can you quick describe the members of two, jo two joints, your friends, no, your business partners? Can you quickly describe them? Name and paano mo sila quick na describe? Okay, si Kika. Okay. Del, ikaw na Del. <laughs> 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 Hindi nila ako pinipressure na maganda yung sabihin. <laughs> Hindi dahil sa nakaganon sila sa akin sa, <laughs> sa background. Ha? Hindi dahil nakaganon si Kika. Maganda. Tante. Um, natin kay Kika. Si Kika, ano, magaan talaga yung energy na tao na to kahit uh, very busy, daming ginagawa niyan, magaan talaga yung energy niya. Parang siya yung gusto mong kahangout, gusto mo siya kasama magtrabaho, gusto mo siya kasama mag mag-club, gusto mo siya kasama sa so, ganito, magaan siya kasama doon. Okay. yun, yun masabi ko Ikika. Kaya mm Kay -hmm. hey, D2P, D2P tahimik eh. Yeah. So kung gusto mo ng energy na chill, okay. parang, ba pagod ka o ano, gusto mo lang ng tapos so, wala nang kasama. uh -oh. Tapos ayaw mo nang maingay. Naka-zone out. Pero oh, may kasama. O oh, may kasama ka. Tapos alam mong nandyan lang siya. O oh, G. Alam mong nandyan siya. Alam uh -huh. mo yun. Yun, ganun si D2P. Parang. Okay. Good energy. Good energy. Tapos parang masasandalan mo siya. Hmm. Parang lagi niya sinasabi, kahit ano yung paggawa sa akin ni Koy, wag lang yung mga tatalon-talon sa building. Ah. <laughs> <laughs> Kinaklaro naman niya. <laughs> wag lang yung ganun-ganun, Frank. Alam mo yan. Ganun. Pero gagawin niya yan. O, gagawin siya yan. passive. Okay. Oh, okay. ganun. Good energy. Si, si Pudong, si Pudong, Pudong masaya kasi kasama eh. Mm -hmm. um, kung gusto mo ng extreme. Okay, okay, extreme. Oh, either <laughs> extremely chill. Okay. Or gusto mo ng extreme adventures. okay. Si Pudong ang ayahay mo. Okay. Kung gusto mong chill lang talaga kayo, yan si Pudong, good Kung gusto mong adventure. Wild and out. Wild and out. Yung, hindi ka tatanggihan. Uh Oo. -oh. Except alcohol, di uminom si Pudo. Uh Oo. -oh. Siya rin. Si Pudo. Tatawa. Speed dial pinum. yun. Oh, dapat. Good energy. Good energy. Actually, lahat naman good energy. Kasi sabi ko nga, feeling ko walang tatagal sa crew na to na bad energy kasi tatanggalin agad ni Nicole uh -oh. yan. Eh. Uh Oo -oh. din. Hindi. Hindi pwedeng sumakit ulo niyan. Eh. Hindi. Eh. Oh, Oo. <laughs> Tapos, si Koy. Hindi si pa rin pong masasabi natin. Kaya Other kaya, members si... muna na wala dito. Ah, sige. Si Ace. Uh -oh. Si Ace. Yung mga kasama sa Taiwan. Si Ace ang masasabi ko. Si Ace masipag na bata. Yun, masipag mm -hmm. siya. Masipag na bata tapos very family oriented. Yeah. And you want people na ganun. Kasi isa yung saturo sa akin ng father ko na tingnan mo kung paano niya itrato yung pamilya niya. Okay. Okay. Malaking factor yun kung paano kanya niya itatrato. Mm-hmm. Mm -hmm. ba? Diba? So nakikita ko kay Ace kung paano niya itrato yung family niya. Like grabe. Like, family guy. Ganun. Oh hell yeah. Okay. Shout Family out kayo. Family guy si Ace. Tapos yun, masahan mo rin siya pag sa hustle. Mm -hmm. Tapos, kung gusto mo ng kasiyahan, yan si Ace din. Parang comedy yun eh. Very, very comedy. Sino ba? Memel. si Budoy. <laughs> si Budoy, comedy rin yan. Si Budoy, ano, um, comedy rin siya, pero alam mong, alam mong seryoso siya sa mga ginagawa niya. Okay. Parang fun energy pero pure heart. Parang parang bibigay niya talaga. Hamunin mo lang ng sparring, talagang bibigay niya lahat. <laughs> <lot>. Eh. sparring <laughs> lang. Alam mo 'yun, parang bibigay <laughs> niya lahat ng meron God siya. Kagad, no? Oo, pag may gagawin tayong ganito si Budoy, parang talagang focus talaga siya. Eh paano Frank pag ganito? Parang alam mo 'yun, parang talagang 'yun si Budoy ganun. On ganun, point. Parang, oh, tingnan mo sa karera niya, champion siya, di ba? Oh, ano so man. parang, oh, ano pag may craft na pinili si Budoy, ganun mararamdaman mo na. Boom. Tapos parang sa rin yung katulad din kasi lahat naman sila na parang gang shit talaga na pag inaya mo na. Down then Down talaga. Mm -hmm. na, alam mo yun. Feel, you'll feel, feel na may masasanda lang kang brother. Parang gano'n. Si Ives. Si Ives, good good energy din. Si Ives, si chill eh. Parang island boy. Oo. Oh, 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 island <laughs> boy. <laughs> oh, oh. <laughs> Di ba? Si Ives, very uh, island vibes. Island boy vibes. Always satellite eh, no? Chill. Oh, tapos, um, minsan magulo ka usap Okay. Pero kung marunong ka makinig may bits and pieces siyang wisdom na hindi lang niya mabuo nang maayos. Pero. Okay. doon, no, okay. may, may game drop, siguro puzzle kasi kailangan mong buuin eh. <laughs> okay. Yung may game niya, puzzle. Pag <laughs> puzzle drop, ganun buuin mo, puzzle. Onte. Pag nabuo mo, okay, gano. Si Jeto, si Jeto yung pinaka-nerd sa amin. Sara si Jet. Oh. Oo, si Jet nerd siya sa computer, nerd siya sa sa lahat ng bagay, parang inaaral talaga niya. Mm -hmm. Parang si Jeto is a man of research. Okay. Okay. Parang ganun. So si Jeto okay din family man din, mm -hmm. businessman din, okay din yung business niya tapos. Ayun nga, very Si Jeto ba may 14 hours sa huling Taiwan niya. Ah, oh, okay, okay. Oh. okay. So international international fugitive yun. <laughs> si Jeto. Uh, Taras, good, jet. uh, good good energy din siya tapos. Yeah. Ayun, masipag din si Jeto eh. Parang dami rin niyang kayang gawin eh. siya mm -hmm. ng real estate niya, tapos mm -hmm. nag-photography siya, May mm hmm duma, Din siya. may, marami siyang kaya gawin. So, ayun. Sino yeah. pa? Okay na. Okay, okay na. na. Uh, <laughs> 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 Siyem <laughs> siyempre, kung i-describe mo mabilis si Bugoy na Koy Koy, ano, ano siya sa description ni Frank Mendoza? Si Koy, ano, um, kay, kay Koy matututo ka parang pagkasama mo siya, sa una, tahimik lang siya, tapos hahayaan ka niyang ipakita kung sino ka, mm -hmm. hayaan niya magkwento ka, hayaan mm hayaan -hmm. niyang sabihin mo yung mga ginawa mo, ganyan. Tapos parang, yan, okay lang siya. Sarap niyang kwento, ha, nakikinig. Tapos sa kanya babasagin. <laughs> parang, Sasabihin niya lahat ng mali after. Oo, oh, oo, oh, oh, sa kanya babasagin na, dapat ito yung ginawa mo. Kung ganito yung ginawa mo, sana mas maganda. Dala mo, Frank, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, ayun, kung gusto mong matuto talaga parang yun eh. Kung kasama mo siya laging bukang bibig niya may may something siyang ituturo sa or ibabaguhin sa Parang for the better for sure. Lagi, mm -hmm. lagi talaga, lagi talaga like up to the simplest things papansin papansinin talaga ni Koy na na lahat-lahat talaga papansinin niya. Eh. Tapos kailangan maging better ka. Kailangan pagkasama mo siya best version ka. Tapos um, ayun, gusto niya maging better, ma-develop lahat ng tao. Parang mm -hmm. gusto niya makasabay ka sa kanya. Gusto niya kaya mo rin gawin to. Parang hindi mo pa nga alam eh, testingin mo. Parang ganun yung vibe niya palagi. Na, Kami mo na lang kasi. <laughs> Parang, <laughs> alam mo, eh, may alma sa grupo na paano pag... Kami mo na lang. Parang uh oh. ganun. So, paano natin malalaman? Oh, diba? So, ayun. Ganun si ko eh. Tapos... Um, Empowering, no? Oo. Oh, simple lang din siya kasama eh. Madali, madali. Parang lahat kami madali kasama. Parang kahit kahit saan mo parang okay naman. Si ganoon din. Basta five-star hotel. Basta. Mm -hmm. <laughs> <laughs> basta mamahaling restaurant. Okay uh -oh. naman siya. Hindi, hindi. Okay lang. <laughs> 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 okay, okay, naman. Like, mag-an mag, mag, -an, mag, -an, mag -an talaga kasama yung crew. Like, basically, yun. family. Oo. Oh, mag kasama tapos talagang kakaiba din talaga sila mga tao. Like, kakaiba rin talaga sila. Pag, pag nakasama mo sila, may kakaiba silang energy. I think kakaibang experiences din. mm -hmm. Na lahat lahat bata halos eh. Bata naman yung crew eh. Pero kakaiba yung mga experiences nila pag nakilala mo lalo sila. Mature gumalaw pero mga bata pa, no? Oo. O, yun, yun. Mature talaga. talaga in general eh. Oo. Kasi alam mo yun yung napansin ko sa two joints. Wala nagkakalat. Mm. <laughs> as much as possible, syempre. <laughs> Oo din, no? Oo. Kasi yeah, oh. may GC nga kami, pinapansin ni Koy eh, lahat eh. So so GC makikita mo rin doon. ano na. oh naman. Tao lang din, no? Mm, Pero parang constant improvement. Parang lahat. Everything. I think yun yung ano yun, na may, meron may, ka talagang nagli-lead eh. Yun talaga yung mm. leadership eh, di ba? Correct. Ta down to the micro, tiniest details. Yes. Tapos dapat worth it siyang sundin. o din. Di ba? Kung baka si Koy hindi worth it sundin, di naman namin siya susundin eh. Mm -hmm. mm -hmm. Di ba? Diba, kung, di siya, kung hindi ko nakikita okay yung buhay niya, okay yung current situation niya, ba't ako makikinig sa kanya? Mm -hmm, mm -hmm, ba't mm -hmm. ko i-apply yung teachings niya? Mm -hmm. Di ba? So, yun din. Makikita mo sa tao na okay yung life niya, okay naman siya, okay family niya, okay relationships niya. Mm -hmm. So, worth it sun din tong taong to. Kumbaga. Alam mong na-lead niya ng tama naman yung sarili niya. Eh. So, most likely kaya ka rin niyang i-lead. And then that's when you decide when na pwede kang i-lead oh, no? trust, tao. you trust kasi sa business business and relationship foundation yun, trust eh. Yes. Ba't ka pa nakipag-partner sa akin kung lahat ng business moves ko, pagdududahan mo. Kaya questionin mo. Oo. Hindi, walang trust, walang partnership na mangyayari dun. Di ba? So, kailangan okay yung tao, like, you like, okay siya, in, mm -hmm. in general. Mm -hmm. Worth it siyang sundin, so. Solid. Okay, balik tayo sa business. Solid nun, ha? Solid don solid mas nakilala namin ang two joints sa POV mo yeah, yeah, diba? yeah. Diba? mga comedy lang kami lagi sa mga <laughs> podcast and all yeah, that yeah. pero pero I see it nga as your break eh talaga alam mo it... totoo yan eh. totoo, totoo din yan eh. yung medyo magang usapan namin na na pwede namin i-publicize yun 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 yung podcast na medyo light parang hindi niya work yun. Parang, o tara, kwentuhan. Parang gano'n mm -hmm. ganun yung tingin mm -hmm. namin sa kanya. Mm -hmm. Mm -hmm. Kasi pag totoong usapan na after that, mas seryoso pa eh. Totoo din. Totoo din. Oo. Oh. At maraming hindi nakaka-capture ng camera at ng, vo- ng recording talaga na napag-uusapan. ng games and gems, no? sobrang lalim na. Nag game plan. Malalim na talaga. I As in, mean, malalim na. Na hindi na dapat marinig ng public. Parang ganun. Lalo pag nag-example ng problem, tapos kung paano nyo sinosolve. Correct. Well, alam mo, so, hindi kami masyado masolve ng problema eh maano kami, ma mahanap ng mission. Okay. So yung latag nyo, hanggat maaari, walang mag a -arise na problem? Mm, wala kami. Sa, sa, lahat ng meeting namin, wala ko masyadong maalala na problema yung tinatakil namin. Okay. Laging mission. Okay. Like, anong gagawin natin dito? Paano natin na-execute to? Even if that's the problem already, it's gonna be a mission to execute something to fix that. Hmm. Pwedeng ganun. Pwedeng ganun. Okay. So, pa paano po pa rin nire-reframe, eh, no? Hmm. Pa paano mo rin ititreat? Kung baga, minsan, parang, um, yun nga, sabi mo, parang, um, lagi kayong nagpaplano ng mission. So, minsan, kahit problema na siya, hindi nyo na lang siya tinitreat na problema, may mission ninyo na lang. So, dahil, di ba? Hmm parang papatayin niyo na lang yung problema pag na-approve pag pag nag na, naging successful yung mission natin wala na siya. Oh, yeah, I get parang you. Ganun. Right, right, right. Kasi oh. sometimes may mga malalaking mission na masosolve na yung minor problems yeah. nang ng sabay-sabay. Oo, oh, oo, oh, oo, oh, oh. na isolve mo na lang tong mission na to. Tapos na yung problemang limang yan, parang Is, gano'n. Isang power move lang. Mm. mm, mm. Tapos yun yung yun lagi naming tinitingnan ano yung power moves na yun. Out of nowhere lang, Frank. Anong nakikita mo na meron sa Philippines na wala sa ibang bansa in general? May it be from business or ibang POV. Yung timing ng pagdevelop ng bansa natin, mm -hmm. parang para sa akin perfect time. Kasi ang dami ng tools ngayon in technology for adva advancement. Mm -hmm. Tapos ngayon nagsisimula magdevelop ng malalayang Pilipinas. Mm -hmm. So ang magagamit na tools, knowledge, and everything ng Pilipino, advanced na. Okay, for example, kumpara mo yung BGC, mm -hmm. let's say sa sa Rome, sira-sira yung kalsada ng Rome. oh, din. Bato-bato. Oh, oh. Maliliit yung daanan. Sira-sira yung bahay. Di ba? Luma yung pintura. masikip. basta hindi siya well-structured pa kasi luma siya eh. Unlike kung Philippines ngayon lang nagde-develop, look at BGC. mm -hmm. Di ba? Parang ang ganda na nung pagka-develop sa kanya kasi it's a time na maganda na yung resources ng, ng mundo. Oh, uh, versus yung Roman, na. Nung Roman era. Yun lang yung meron sila eh. Uh Oo. -oh. Tas buo na. Mahirap ng palitan yun. Paano mabubuuin yung buong city? Re Rebuild mo ulit? Oh, eh, eh inaano pa nila yun? Fini, uh, tawag dito, pinepreserve pa, pa nila ngayon. Nila. Correct. Nakita okay. ko yan sa Australia nung naglibot ako ng major cities nila. Uh -huh. Nakita ko Adelaide uh -huh. yung pinakamaganda para sa akin. Okay. Kasi yun yung pinaka latest na dinedevelop na city ng Australia. Molder, more than, Sydney, Melbourne, Victoria. Na, developed. First, na. Okay, Adelaide yung tingin mong pinaka. Oo, oh, kasi yung airport nila yun, yung recent na ginawa. So malamang... Yung, bago lang talaga lahat. Bago yung design nun. Bago yung, yung equipment na ginamit dun. Yung contractors nun, malamang mas matalino na. More than nung ginawa yung airport ng Sydney. And knowing, you know what I mean? so, and knowing na mayroong bagong airport doon, may mag-a-arise na mga bagong opportunities correct. doon. Correct. New restaurants, wow. hotels, wow. and everything. So yung development nila nasa ibang era na, mas maganda na yung kakalabasan. So ang tingin ko sa like ko okay, kina-question to, actually inisip ko, bakit ba ako sa Pilipinas pinanganak? Parang dito pinanganak. Iniisip ko dati pa na parang sana sa US na lang ako para madali ako take over ng mundo agad. Mm -hmm. Tapos naisip ko na ah, hindi pala, masaya pala sa Philippines kasi pa-develop pa lang. Imagine mo kung ganito yung mga tao, ganito kasiyahin, ganito kasimple, mm -hmm. ganito kadali sumaya. Mm -hmm. Tapos umabot na yung Pilipinas na kasing ganda na ng Japan. O kasing ganda na ng Korea. Kompleto na ng freeway. Kompleto na ng public transport. Mm -hmm. Meron ng bullet train. Diba? 'Di ba? Yes, ang angas. Ho. ang saya dito. Oh, uh, then. Ang saya nung dito, 'di ba? Ang, ang, daming green, kumpleto ng beach, kumpleto uh oh. ng na nature. Uh oh, daming park. Daming park. Is uh -huh. madedevelop develop na maayos yung city. Uh -huh. Madedevelop yung infrastructure, develop yung in logistics. Ang ganda ng Pinas. Ang ganda ng Pinas. I mean, yun, kaya na-appreciate ko yun yung maganda sa Pinas na wala yung eh, iba. We're at the time na nagde-develop tayo na maganda na yung maganda yung era ngayon na mag-develop. Kumbaga. Tsaka yung mga tao masiyahin. Mm -hmm. Solid. Well, Frank, sobrang-sobrang yeah, salamat sa oras mo. Um, patapos na ang podcast. Yeah, Pero gusto ko lang din, um, again, pasalamatan yung oras, yung wisdom na drain up mo dito. You're welcome, brother. Pero, maraming-maraming thank you. Pero ano yung sasabihin mo naman sa lahat ng, alam mo yan, lahat ng taong naniwala sa brand mo, sa'yo as a brand, sa lahat ng students mo, na hindi lang kumuha ng wisdom from you, but also na champion ka sa mga nakakakwentuhan at sa mga peers nila dahil nakatulong ko saan Basically, to everybody who believes in Frank Mendoza, what's your message to them? First of all, thank you, siyempre. Uh, grateful ako na yung support na binibigay nila and everything, the attention and everything. And the message ko lang, I won't let you guys down. Kung baga, kung anong quality na meron tayo ngayon, I will improve up upon it, make everything better, tuloy-tuloy lang, and yun, know, I won't let you guys down. Mapaproduct man yan, o service, o knowledge, I just keep on growing and at the fastest rate possible. Wow. Yeah. I won't, I won't let you down. Um, sa kanila makikita, sa kanila mabibili, we want to promote something. Sure, Should sure. So, uh, Instagram, Facebook, at Frank Mendoza, double C. Tapos, mn-la.com yung website. And, at Manila meets Los Angeles. Ay, sorry. At MNLA official pala sa IG at sa Facebook. Twitter and, mo? Uh, Twitter, Frank on, at Frank on Earth. Fred's yun din. Tapos, uh, podcast, Two Joints Life and Style sa Bogoy na Koy-Koy sa YouTube. Mm -hmm. And, Two Joints Facebook din. And, ano pa ba? Daily Flight. 1300 brand natin dito. Yun. Yeah. Yeah. Salamat I, I, again. Uh, salamat ng marami for this opportunity, brother. And uh, congrats. Thank well. you, brother. Yep. Yeah. Yo, guys. Isang solid na kwentuhan. Siguro major takeaway ko lang for this episode. Sobrang dami, no? Pero... Isa sa mga bibit-bitin ko, be creative on spending your resources. Hmm. Right. Be creative in spending your resources. That's very, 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 very important. Maraming maraming salamat. Um, sana, sana nagustuhan nyo. Mapapanood nyo tong podcast na to dito sa YouTube ko, Dog Rock TV. Kung di ka pa nakapagsubscribe, magsubscribe ka na. Nasa um, top podcast tayo. Cover tayo ng pinakamalaking... Um, ano ba tinatawag doon? Pinakamalaking um, editorial pinakamalaking yung category sa Spotify for podcast, arts and entertainment. Maraming maraming salamat sa support ninyo. Um, makakabili kayo ng um, mga products ni Frank nasa description sa baba, na lahat ng link ng social sa nasa description sa baba. Kung may gusto kayong um, i ko, i-comment nyo sa baba. Alam ko naman gustong gusto nyo na yan. I-comment nyo nga. Sana matuloy na. Sana afford ko siya. <laughs> and um, I'm just, I'm just, just really, really, really happy na You know, I'm doing this with your wisdom. Um, salamat sa time mo uh, na pagbigyan mo kami. Sobrang thankful ko lang sa buong team nyo sa two joints. Uh, sobrang solid. And uh, yun, abangan nyo sa susunod na Sunday ulit. Sana may napulot kayo dito. Alam ko marami. And uh, sana magkita tayo ulit sa susunod. Kailangan repeat customer din kayo, di ba? Yun yung pinaka-importante dun. Kung nakakuha kayo ng value dito, ROI na kagad sa amin ni Frank yun ang pinaka-importante, i-share nyo na lang din sa iba. Hmm. Kita it's next Sunday. This has been Dog Brock. I'm with Frank and this is Dog Brock. Here. What is up, Cyberspace? Welcome back to your favorite podcast. This is Dog Brock Radio.